Halina kayo, Katatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinion mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Filipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-report para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakahanap loyalista pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali na fake news. Kaya magumento na at magpanonigay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinion mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, Tatay Jack. Halina kayo, Katatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinion mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakahanap loyalista pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali na fake news. Kaya magumento na at magpanonigay. Pantay-pantay
Pinapakinggan ang opinion mo at respeto. Naibig ang pamasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Kamay Hello, thank you, GIBO, for that wonderful song. Okay. Let's play our national anthem po. Babayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, Okay, nandito na rin si Ma'am Jo. It's 10:20. It's 6 o'clock in the morning, 6:10 in the morning here in Lodi, California. Kung saan man kayo noon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po, magandang hapon at magandang gabi po kung saan man kayo naroon. Ang ipapakita ko muna sa inyo ay yung ginagawa ng ating presidente tungkol sa bagyong Christine kasi palis na. Inaalam niya kung hanggang saan po ang damage done by Typhoon Christine. Tunay na isang leader po siya. Kasi pati tayo, kailangan din natin malaman kung ano talaga ang pinsalang dinulot ng Typhoon Christine. Okay? So, ipipresent ko, mahaba ito, isang oras. Pagkatapos ng isang oras po, ipipresent ko na yung collab namin ni pinakamagaling na political blogger sa SOCMED kasama si May Dons na ang mixed talks. Okay. So, please stick around and you will learn a lot. Okay. So, before that, ang una kong mga disclosures po. I was wondering, ito po ang aking updating of my channel. Last time, it was barely 5,000. Now,
mayroon na pong 6,029 subscribers. Wonder of wonders, I'm so glad. But that's the highest so far. And ang aking viewers ay 3,556 in the last 48 hours. So divided by 2, that is almost 1,752, 53 daily nanonood sa akin. Salamat po sa pagtitiwala nyo sa channel na hindi nag-fake news. Okay. Nagbibigay ng opinion pero nirespeto niya ang inyong opinion. So mga paalala lang po. Salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Disclosure ko po, ito po ang channel ng GIBO for GIBO TEODORO for President in 2028. MAKIISA sa GIBO for 2028 for President Movement. Okay? Yan po. Hindi po tayo nagkukubli. So alam niyo na po kung saan po ako nanggagaling. Secretary GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Bakit po? Siya, kung mayroon siyang record sa serbisyo sa gobyerno, kung susuriin mo ang qualification niya, siya ang may pinakamabigat na qualification among those aspiring for the presidency of our country. Okay. So, GIBO TEODORO, nung papansin nyo, ay tapat sa ating Pangulo at sa kanyang trabaho. Hindi po siya nagrereklamo at saka matino ang kanyang pag-iisip. Hindi po siyang stable po ang kanyang pagkatao, ang kaisipin na. Hindi katulad ng iba na we found out na hindi po stable. Some others say unsound mind. Okay? Tulungan natin si GIBO TEODORO na makilala ng mga tao. Mag-subscribe na kayo dito sa channel na nagsusulong sa kanyang kandidatura, ang Tatay Jack's Analysis and Opinions channel. Okay? Ito na po ang aking mga payo. Paalala, protect Pbbm and our country from politicians who are only looking up for their personal interests and are without honor, integrity, and have no sense of justice. Ang sabi ng Presidente, sinabi ng Presidente yan. Okay. Manindigan po sana ang lahat ng may malasakit sa ating bayan sa tamang ADHIKAIN at prinsipyo. Okay. Dapat yan ang ating sundin po. Mahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga iniidolong politiko. Importante po yan. Kasi kung alam mo na yung iniidolo mong politiko ay hindi na matino ang kanyang sinasabi, bakit mo po siya susuportahan? Okay? Di lumalabas na hindi rin matino ang iyong pag-iisip. Okay. Huwag nating tangkilikin ang mga politikong makachina at hindi matino ang pag-iisip. Okay. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. Ano mali dyan? Di ba dapat? Ang mali ay mali, dapat tabanan at patikusin. Yan ang payo ko. Dito po ay aking pinapasalamatan ang mga membro kong nagsusupport financially sa akin. Yung mga preferred and regular members ko. Kasi ang channel po natin ay mayroon pong gastusin. Kaya I appreciate the help of my preferred and regular members. Sana madagdagan pa.
Dito po, wala po tayong kita per episode. Usually, ang kita is only 50 cents. And we spend about 8 hours a day doing research po. Kaya wala pong kita dito sa channel ko. Salamat din kay Papa B, sa Papa B, kay Rena Lintek, at saka sa Team Lintek. Sila po ang tumutulong sa akin. Salamat din sa Team Kulits, Sister Channel, Hong Kong Angels, Mami Monique Barkman Channel, Auto Supporters, Team Ohio, bago yan, at saka SSTV Family. Okay, nandyan na isang member ng Team Lintik. Okay na, bananas mo tayo, sabi niya sa akin. Okay po, salamat po. Okay, dumating na si Ma'am Jo. Thanks, selfie, sabi ko. Dumating na si Ma'am Jo. So, sabi niya, 8:10 na sa Thailand. Okay, so tapos na po yung dumating si Milestone. You make me happy, Milestone. Dumating na rin si when my original subscribers po ay bumabalik po dito sa aking channel, I am extra glad po. Okay. Dito po, maprinsipyo tayo, hindi tayo nagpapalit. Pag alam natin na may ebidensya na hindi na dapat suportahan ng isang tao, hindi na natin sinusuportahan. Pero kasi ang prinsipyo dito, Milestone, ang tama ay tama, ang mali ay mali. Okay? So, alaman natin ang ginagawa ng ating presidente. Salamat kay Amy Sakal. Salamat sa pagbisita. Sana dalas nyo at pangpunta rito. So, pakinggan na natin yung briefing tungkol po sa ginagawa ng ating presidente na sinasabi nila, hindi daw marunong mag-lead. Ito po ang presidenteng marunong mag-lead ng ating bansa. Hindi po siya naglalameda pag mayroong pong importanteng aktibidades na kailangan ang pansin niya. So, pakinggan natin ang kanyang sinasabi. Okay? Sandali natin. Yeah. Okay? Saan ba yun? Sandali. Okay. This is for 1 hour. After this po, yung collab namin ng pinakamagaling na political blogger in my eyes na si Inaro. Okay? Not so. All right. Thank you all for coming to this meeting for at very short notice. Let me call to order the situation briefing on the effects of Storm Christine. The first item on the agenda is the prayer that will be led by Secretary Chris Roque.
God, our Father, the needs of our time demand the best from us. But even in the best of times, our countrymen deserve the best from us. Grant us to give you and our people the best, only the best and always the best in us. Individually, we may not be the best of the Filipino people, but united and working together, we can be a team second to none. Give to each of us a creative spirit, bold enough to think and work out new initiatives, but grant us even more the spirit of teamwork, willing to make sacrifices for the common good of our people. May our glory be that together we have worked with our President and sought to give our countrymen the best that we could offer them when they need it most. Through Christ our Lord. Amen. Amen. The next items will And thank you, Angel Ruby Rose. Okay, thank you po. be the presentations on by the different agencies. First of all, the weather situation from Pag-asa. Where is the storm? What is the Yes, good morning, Mr. President. At maraming salamat po sa ating lahat. Magandang umaga po. So for the tropical cyclone update kay Tropical Cyclone Christine, severe tropical storm. So for today, makikita po natin na as of 8 a.m. location, nasa 200 kilometer west of Bacnotan, La Union. So yung movement niya medyo bumagal po ngayon west-northwest at 15 km per hour as of 8 a.m. Analysis. And then intensity po niya nasa 95 km. So, palabas na po ang Typhoon Christine. So, ang inalam ng Presidente kung ano ang mga sakunang idinulot ng Bagyong Christine. Per hour, and then gustiness up to 115 km per hour. So next slide po. So ito po yung mga rainfall distribution throughout the country from October 21 Monday until October 23 Wednesday. So makikita po natin ang concentration ng Monday ay dito sa may Bicol region. Then tumataas, nagiging from moderate to heavy, nagiging intense, and then nagiging torrential. So, and then on October 23 Wednesday, makikita po natin na nagsishift na dito sa may Cavite, Mindoro, Batangas area ang concentration po ng mga malalakas na pag-ulan. Pati na rin po dito sa may part ng Cagayan Valley. Okay po. So ito po yung top 5 highest observed rainfall ng October 22. Nakapag register po tayo ng 528.5 mm in 24 hours sa Daat Camarines Norte. Yung kung kukumpara natin sa stations normal ay 400 so increase po tayo ng 107%. So sa Legazpi, 431. And then kung kukumpara natin, nagkaroon po tayo ng first increase ng 134%. So sa Grabe ang ulan. Mulanay, wala pa po tayong stations normal, pero ang recorded rainfall sa Human Sorsogon ay 406. Sa Mulanay, Quezon ay 384.6. At sa Verac Catanduanes, nasa 82% satisfied na yung buwan ng October. Naka-register po tayo 327.3. Next slide po. So ito po yung 3-hourly rainfall yesterday. Makikita po natin mga intense, mga nasa violet, and then nasa intense to torrential rainfall po yan. Makikita natin na dito sa may Batangas, Cavite, Mindoro area, nakakonsentrate yung mga malalakas na pagulan. And then dito po sa may bandang western part, sa may Ilocos region, itong Dagupan, sa may Pangasinan, and then iba Zambales, nakaroon din po ng mga intense to torrential rainfall. Next slide po. So ito po yung status ng mga dams natin. So 6 out of 10 dams nag-open na po ng gates. This is in coordination with the different agency like NIA and then NAPOCOR. So makikita po natin yung Ipo and Bustos Dam, yung cascading dams along the Angat River in Bulacan. So ang possible maapektuhan ng municipalities, ito po North Sagaray, Angat, Santa Rafael, Bustos, Baliwag, Bulilan, Laredel, Kalumpit,
Baombong at Hagonoy. Ito naman pong cascading dams ng Agno River, ito pong Amboklao sa may Bocod, Binga sa may Itogon at San Roque sa may Pangasinan. Ang maaari pong barangay sa maapektuhan dyan, sa may Amboklao, ito pong barangay sa may Amboklao, sa Binga, ito pong barangay sa Dalupirit and Tinongdan, sa may San Roque, municipalities of San Manuel, San Nicolas, Tayo, Asingan, Santa Maria, Rosales, Villasis, Santo Tomas, Alcala, Bautista at Bayambang. So next slide po. So sa Magat Dam naman sa may Isabela, yung municipality po ng Alfonso Lista sa Ifugao and the municipalities of Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reyna Mercedes, Burgos, Nagilian, and Gamo. Lahat po yan nasa probinsya ng Isabela. So next slide po. So ito po yung ating scenario for the tropical cyclone, yung nasa labas ng PAR. Sa ngayon po, tropical depression na siya. So inaasahan natin by tomorrow evening, papasok na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. So possible, lalapit po yan by next week. It's either October 29 to 30. Close approach po yan dito sa may northern zone. Dalawang senaryo, maaari mag-retard and then muli dito sa may extreme northern zone. So, pag may mga significant updates, significant changes, update po natin. Next slide po. So, yun lang po. Maraming salamat po. Alright. Thank you. Yung sa storm track, yung una at ang linabas ninyo. I saw a report that pwedeng bumalik. The storm pumipot na. How far do you think? What is the forecast for that? Maaari pa bang bumalik? Ano ko, huwag naman sanang bumalik. Scenario po na maaaring bumalik siya, pero paglabas po ng PAR and then babalik siya, papasok lang din po uli and then lalabas na uli. So hindi na po siya masyadong didikit sa western part ng Luzon. Yeah, because it doesn't have to make landfall for the damage to occur. Yes. Kung titignan mo, ito din yung sa radar. Yeah, exactly that. Yung pula, ang laki ng coverage. Malayo na yung bagyo, pero nandiyan pa rin ang pula. And then there's that low pressure area as well that will follow. Yes. Essentially, Christine will be in that area for a week more. Isang linggo siya hanggang end of next week. Yeah. So, yun yung kailangan din natin bantayan. Makikita niyo sa picture kung sino pinakamalapit sa kanya. Sa kanan si Bersamin, pero yung nakaitim po ay si GIBO TEODORO. Bakit ko ini-stress na si GIBO TEODORO? Kasi siya ang pinagkakatiwalaan sa day-to-day activities ni Presidente Bongbong Marcos. Ulitin ko. Okay. Kasi ang channel na ito ay sinusulong ang kandidatura ng Secretary of National Defense na si GIBO TEODORO. Ayan. Patunay yan. All right. Okay. Well, it is what it is. We just have to deal with it. All right. Thank you for the weather situation report. Now we will go to DILG. Secretary John Vic for the affected communities report. Sir, Region 4 and 5 were most heavily affected. In the entire country, those affected was Region 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 8, CAR, and NCR. Affected revenues were 44 provinces, 73 cities, 733 municipalities. Ang dami ng damage, huh? We had for operational 5,791 evacuation centers, of which 19,961 families were evacuated, and 64,000 served in the evacuation centers. 64,000 families.
As of now, sir, most have been, except for the Naga region, most have returned back to their homes. So we are still waiting for the reports on the status of the evacuation centers. But no reports of crimes against people in the evacuation centers, sir. This is as of when? As of 7 o'clock this morning, sir. This morning? Yes, sir. So it's fairly accurate. Sir, most of the deaths occurred in Batangas and in Naga. Batangas. Batangas because of the Yeah, landslide. Naga, because the water is still there. Yes. Hindi umaalis yung, all the downstream from Albay That's right. ends up there. So there's still 7 people missing and 10 confirmed dead in the Naga area. In Batangas, 7 confirmed dead. I think 3 missing. Okay. So at least in Central Luzon, There were no reports of damage to no reports of casualties except for the Central. casualties, but damage to thoroughfares. You can still go in. Yes, everything is possible. Okay. That's the problem we're having with Bicol is kung hindi na pumasok. Yes. Both because of the weather, because of the continued inclement weather and the access. All right. All right. Thank you. Next report will be from Secretary Jimmy Bautista of the OTR on the infrastructure and transportation situation. I think mostly concerned, we're mostly concerned with the ports. Have we been able, as the Coast Guard allowed us to open any of the ports that were, I think there were 34 of them, I think, that we closed in Region 5? There were 115 ports affected, Ports that were closed. Mr. President. Yeah. Hindi, yung sa PPA. Oh. Anyway, sige. Yes, sir. Go on. There were 115 ports affected. There were 10,236 stranded passengers. Maraming stranded, 99 rolling cargos were stranded. The Philippine Coast Guard has deployed 226 teams, rescuing around 142,000 individuals in 11 regions. There were some reported missing fishermen, Mr. President, 2. One is in Poro, Barangay Poro, City of San Fernando, and the other one is in the vicinity of Buena Vista, Quezon. The Philippine Coast Guard, together with the Philippine Ports Authority, have extended assistance to all these affected individuals. And I think one of the biggest affected is the Matnog port. No? Until now, no movement of vessels yet. But the Philippine Coast Guard will allow the vessels to sail if the weather condition improves. In the airport situation, Mr. President, all the airports are operating right now. There are no reports of major damage. The Civil Aviation Authority of the Philippines and the OTR are on standby in all the airports, so we can coordinate for possible distribution or transport of relief goods. So we're coordinating with all the other agencies, Mr. President. All right. So we're at least able to take care of the stranded passengers at our ports. Yes, So the airports are operating. yes, sir. Right now, all the airports are operational. Maybe next slide, please. So these are the affected
passengers, 67 delayed flights from October 21 to October 24. Grabe, mayroon stranded. There are almost 29,000 passengers affected, either by delayed flights, canceled flights, or diverted flights. Next slide, please. So these are the regions affected, as mentioned earlier. 10,475 passengers were stranded, 111 vessels, and 2,839 rolling cargos. These are the rescue evacuation efforts from the Philippine Coast Guard. As I mentioned earlier, the Philippine Coast Guard has deployed 226 teams. They have deployed 130 aluminum and rubber boats. So the Philippine Coast Guard continues to monitor all these ports, and will issue clearance to sail when the situation improves. Next slide, please. So some of the operating lines, this is for the Philippine National Railways. There's no operation in Naga to Legazpi, Naga to Sipocot, and Calamba, Lucena. In Naga, the other day, the station was submerged with water. The officers of PNR assisted many passengers and employees, see to it that they are safe. The other, these are actions taken, removal of trees and debris ongoing, cleaning of stations in Naga, and as I mentioned, they have accommodated evacuees in Naga and Iriga. Next slide, please. So these are some of the pictures that were taken in Naga and Iriga. Next slide, please. For LRT1, fallen tree, there's fallen tree between EDSA and Libertad Station. And the operator, the Light Rail Manila Corporation's engineering personnel were on site working to safely remove part of the tree. So yesterday at 7 p.m., the damage to the catenary system and have been worked on. So LRMC implemented limited operations, and it will be operational today, Mr. President. All right, but at least that final highlighted that by 6:10 a.m. LRT1 has resumed from Balalang to Roosevelt. Yes, sir. It's now Fernando Po Jr. Station. Yes. Okay. All right. So it's coming along. It's just we have to clean it up. Yes, sir. We're back to normal now. Okay. Okay. Thank you, Secretary. That is these effects on agriculture will be very very early pa ito. So let's move up one to that. I'll come back to it to see what we already have. Pero maaga masyado to make the proper estimates of what the damage is going to be. Perhaps in the areas kung saan na nakapasok yung mga DA para mag-assess. Pero marami pang hindi pa pwedeng puntahan eh. Especially doon sa malalayo. Anyway, so we'll get back to that. The next item on our agenda is a report from the SWD. Secretary Rex, you're already in Naga? Secretary Rex? Okay. Good morning, Mr. President. Yes. Mr. President, you instructed we were able to land in Naga this morning. Okay. If you allow me, Mr. President, to introduce Mayor Legacion is beside me, and Congressman Bordado of Naga is also here. We're in our mobile command center in the City Hall of Naga.
Mr. President, this morning, I met with Governor Luigi Villafuerte, and basically, the update is of his 36 local government units, 9 of them are still submerged underwater. Of the 36, 6 are partially submerged. But the good news there, Mr. President, is the local government unit has been quite aggressive in doing house-to-house food relay. They've been delivering the family food packs of DSWD using their boats, and they are doing it house-to-house. Basically, from my discussion with Governor Villafuerte this morning, they're okay with the food. Mr. President, his main concern was water. I know we did send the water purification systems, pero nagkataon, Mr. President, na ipit ho yung trucks sa Millaor kasi naputol ho yung road na yun, medyo baha pa ho. But as an action step, Mr. President, we spoke to Manila Water and Maynilad Water, and they have already provided us with quite substantial number of those 6-gallon na lalagyan. And we are now working with the Air Force so we can airlift this. Manila Water is providing us 400 pieces of 5-gallon containers, while Maynilad is doing 2,000 6-liter containers. So I think we'll be okay with water, Mr. President, as long as we're able to deploy using the C-130s. We're working with General Browner and DND on this. Mr. President, the province is also expressing their concern on fuel. Kasi wala na hong nakakapasok ng mga tankers kasi nga lahat sila na-trap sa Millaor, and in the south side, hindi pa rin hong nakakapasok from the Matnog port as reported by Secretary Jimmy. But on top of that, Mr. President, they have also expressed their concern about recovery efforts in terms of agriculture, housing, and I'm working with the DOH already also on augmenting their health capacities. So, Mr. President, that's all for the province, the concerns of the province. If you'll allow me, sir, I'll let Mayor Legacion speak for Naga City. Yes, Magandang umaga po, Mr. President, sa lahat po na kasama po natin ngayon. Of the total land area po ng Naga City, around 30% po ay binaha, and around 70% no? of our population ay nakaranas po ng pagbaha. At sa ngayon, I think around 20... Hi, Trixie Villa. Salamat sa bisita sa aking channel. 50,000 families residing in about 9 barangays ay baha pa rin. At dito ngayon nakafocus yung aming rescue operations as well as relief operations. Pero I must admit, Mr. President, at hinihingi po namin yung tulong, particularly ng DSWD, kinukulang na po kami sa pagkain, sa tubig. Kung matutulungan po kami ay malaking utang na loob po namin ito. Kaya ganyan ang great leader, inaalam mo ang problema. May napansin akong isang magaling na vlogger na sabi daw ni Duterte, ni dating Presidente Duterte, hindi ka magbibigay ng order sa araw ng kalamidad. Ano yan? Sa araw ng bagyo. Anong kabalbalan yan? Sabi, kung totoo yung sinabi ni Presidente Duterte, ibig sabihin, hindi po matino ang isip niya. Kung sa araw ng bagyo, ay mayroong mga sakuna na dapat umaksyon ng Presidente, hindi siya magbibigay ng order. At glorify ng isang magaling na vlogger yung statement ni Presidente Duterte na hindi po matino yung sabi niya. Hindi daw magbibigay. Halimbawa, mayroon ng sakuna. Ikaw ang pinuno. Hindi daw, babawal daw. Hindi ka daw dapat magbigay ng order sa araw ng sakuna. Sakuna yun eh. Hindi dapat bigyan mo ng solusyon. Napakagaling ng vlogger na ito. Nilirespeto ko siya. Kasi naging kultur na siya eh.
Hindi na niya alam ang ang kanyang sinasabi. Tama daw si Sarah na hindi daw marunong maging leader si Presidente. Ito ipinapakita ni Presidente na mahusay siyang leader kasi inaalam niya ang problema, inaalam niya kung ano ang nangyari. So, yan ang dapat na leader, di ba? Dati kung nirerespeto ng malaki ang vlogger na ito, pero lumalabas na dahil sa pag-idolo niya sa isang hindi na mayata matino ang isip, ay nabubulag na rin siya. Okay? Sa pamahalaang national sa inyo pong administration, Mr. President. Meron pong casualty na nai-report po sa amin, 13, at of course maraming damage to properties, both personal, even real properties. Meron po kaming isang tulay na nasira o sinira ng bagyong si Christine at pinahinto ko na, isinara na po namin para hindi na masyadong, hindi na makakos pa ng buhay at anumang damage. So, ang tingin po namin, Mr. President, hanggat hindi pa nakakross yung highways sa Milaor at hanggat hindi pa po nakakarating yung mga ayuda coming from Metro Manila, from the national government, ay mas mahihirapan pa po kami. Thank you, Mayor. Mr. President, I updated the mayor that right now, for our regional warehouse, we still have 86,000 family food packs. And I assured him, magkatabihan mo kami na he can pick it up anytime. He has a standing request of 30,000. We're ready to distribute that, Mr. President. Of course, he'll take charge with the last mile, pero we still have food on the ground. And I assured him already that ready po ang national government to augment his needs. Now, yung water po, as I mentioned, Manila Water and Manila Water is ready to go. The moment we get the airlifts from Air Force, we should be able to provide both the province and Naga City. All right. Thank you, Secretary. Mukhang the problem is not the availability of relief goods and the responders, but it's the accessibility dun sa areas, especially in Kamsur, dahil marami pang nakalubog. Pero nalikas na nag-evacuate tayo ng mabuti. So wala nang isolated na kailangan i-rescue. Kung meron pa rin, nagre-rescue pa rin tayo ng tao na doon sa flooded areas. Meron pa rin, Mr. President, mga ilan-ilan na natatanggap kaming rescue request at nagre-respond pa po kami hanggang ngayon. Pero I think we are now shifting our operations from rescue operations to relief operations. Hello. Inaasahan po namin na... Hello, Carla Leo. Matagal ka na wala. Wala kang jacket. Nag-subscribe ka ba? Salamat sa pagbabalik mo sa aking channel. Okay? So, yan. Bibigyan na kita ulit ng jacket. Okay? Malaya kang mag-comment ng magalang na komento po, Carl Alejo. Okay? Ito ang pagpapatunay na mahusay na mag-lead po ang ating presidente. Inaalam niya ang sitwasyon bago siya gumawa ng hakbang. Ganyan dapat ang namumuno sa ating bansa, matino ang mga sinasabi niya at ang mga galawan niya. Okay? Hanggat may baha ay patuloy na mahirapan, kinakailangan ng aming mga kababayan ng pagkain, ng tubig, maging ng damit. Ito yung una-una na necessities. Salamat, Carlo Alejo. Mr. President, if I can speak on behalf of the province, kasi si Gov, I couldn't pull him dahil he's quite busy with his own operations kanina.
Basically, Mr. President, for Camarines Sur, ang report ni Gov, wala na hong kailangan ilikas. Yung mga nakikita natin sa mga tahanan, what they're doing lang is they're waiting for the floodwaters. Paano mo malalaman ng mga problemang yan kung di mo alamin, kung di mo sisiya sa atin, kung isa kang tunay na leader. So, kailangan ng isang leader na magsiyasat para tama ang kanyang mga galawan, di ba? To reside, pero ang hinihingi nila food. So that's why the province has mobilized both brigades to distribute the family food boxes of DSWD. So sa side ho ng province, wala na hong nililikas, more of food relay na lang using the boats po. Very well. All right, but we have all of these, yes, all of these goods available. At saka na, we're seeing the pictures now of some of the relief efforts that are ongoing. Kahit na may baha pa rin, at least nakapasok na yung mga ating mga tao. Together with some of the relief goods and some of the equipment that we need, yung mga water purifiers. How are we doing on the water supply? Because kahit baha, it's always the critical Example ko yan, nagtatanong siya. So, depende sa sagot ng tinatanong niya, kung may kailangan pang tulong, ibibigay ng ating presidente. Okay. Is water supply. Mr. President, both the province and the mayor can confirm this. The water is becoming a struggle, but as mentioned, our partners, Manila Water and Maynilad, have already mobilized potable drinking water in gallons. We are currently working with... Sabi ni, ang patakaran po dito, pag nag-comment ka, ay babasahin namin kagad. Correct po kayo, lahat ng nagaganap na sa bansa, dinadalaw ni Pbbm. Yan ang tunay na leader. Binati ni Ma'am Jo si Astig Sibilya. So, na nasa trabaho yan. Okay? The good people from the Air Force so that we can airlift these water gallons kasi medyo marami ho sila. The moment it lands, hopefully within today or tomorrow, then we should be okay because Mr. President, marami-rami naman ho yung ibinigay ng Manila Water and Maynila. These are the 5 gallons per container or the 6 gallons per container. They answered our call and they're ready to mobilize already, Mr. President. All right. Okay. So it's still the accessibility that we're having to deal with, the lack of accessibility that we're having to deal with. Yes. All right. Mr. President, if I can just reiterate, for the province side, the pictures you're seeing are the operations of the province. Sa pagkain mo talaga, they've been quite aggressive already. Governor Villafuerte, Congressman El Rey, they've been on the ground. They're using their both brigades. Marami ho talaga silang umiikot ngayon na nag-ration ng pagkain. Dito kay Mayor Legasol, I think he's doing the same. But we assured him na the stocks are ready. Magkami ngayon. In fact, we're plotting out the withdrawal already of the boxes from our regional warehouses. All right. Okay. That's well, that's understood. Okay. What other requirements? You make a good point about fuel. Is there anything else like that we need to be attending to? Okay. Mr. President, the fuel kasi na-trap doon sa Miliaor dahil naputol yung road because of the flooding. But yung province, they're already looking at recovery. So that's why I spoke with Secretary Kiko kanina about relaying to him the concern ng province, which Secretary Kiko said he'll take care of. And then sa Disudho, they're also working, I think, with the undersecretaries of Secretary Acuzar about rebuilding that. Okay, shout out kay Danel. Okay. Mabuti, nakabisita ka ulit. Nandun na ho yung mindset ng province on the recovery because they believe the water will recede hopefully this weekend. Kasi medyo may araw na ho dito, Mr. President. They said that it's the first time they've seen the sun in quite some time. So they're quite optimistic na bababa na ho yung... Ay, salamat. Hindi na nag-uulan. Bababa na yung mga baha at makakadaan na yung mga truck na magdadala ng tulong sa Bicol. Okay? So they're already in the recovery mode, Mr. President.
Very good. All right. Okay. Thank you. Anything else that you would like to report? How For about me, Mr. President, si Mayor Aka. outside of Bicol? Other in the other areas, what is this? Kita mo, hindi lang Bicol ang aasikasuhin siya. Siyempre, yung ibang lugar din. Pero ang Bicol ang malaki ang problema. Pero ganyan kagaling ang ating presidente. Pagkatapos niyang pag-aralan yung sitwasyon sa nasaranta na masyado, ipo-focus niya yung attention niya sa ibang mga lugar. Hindi niya kinakalimutan. Hindi lang isang lugar ang kanyang inaasikaso. Okay? What is the response so far of the DSWD? Mr. President, if I can request one slide down from the presentation. The Central Luzon provinces that have already declared calamity, Cavite and Batangas, what are we doing in those areas? Yes, Mr. President. In the presentation that's flashed, we have already released a total of 150,000 family food packs nationwide. I think with the Undersecretary... 150,000 ang inirelease nila. Ang laki. Okay. Secretary Acuzar about rebuilding the homes. Nandun na ho yung mindset ng province on the recovery because they believe the water will recede hopefully this weekend. Kasi medyo may araw na ho dito, Mr. President. They said that it's the first time they've seen the sun in quite some time. So in the presentation that's flashed, we have already released a total of 150,000 family food packs nationwide. Mr. President, the numbers in Calabarzon are still coming in kasi kagabi lang namin nakukuha yung mga numero because the effects they started feeling the effects last night. But Mr. President, to assure you, in Calabarzon and in the Metro Manila corridor, we have close to around 250,000 family food packs ready for dispatch anytime. So, Mr. President, we're working with... Aside from 150,000 na na-release na, mayroon pang ready, pre-position 250,000 food packs. Ganyan po, kagaling magplano ang ating presidente na pre-position na po. So, yung mga DDS, hindi nila alam ang sinasabi nila. The local government units and the congressional offices, if they have the requirements, we keep on releasing. We've been talking to the LGUs, Mr. President. All right. Okay. That I don't think in the other areas we have such a problem with accessibility. Talagang sa Region 5 talaga kasi yung baha hindi umaalis. I was asking some of the locals, is there something more that we can do to bring the water down? O aantayin lang talaga natin hanggat bumaba? Wala tayong magawa para... Is there something more that could be done? Yan ang presidente nagtatanong kung may kailangan pa. Hindi siya satisfied. Big sabihin, he really cares for the people. Yan ang hindi maintindihan ng DDS na panay batikos sa ating presidente. Hindi daw marunong maging leader. Sabi ng isang DDS na vlogger na magaling naman siya. Kaso, lately po, nabubulagan, bulag na siya na kung ano ang sabihin ng mga hindi matinong pag-iisip na politiko ng mga Duterte, siya pong isinusulong niya. Sabi niya, ang sabi ni Duterte, pinapalakpakan niya na hindi ka dapat magbigay ng order sa panahon ng kalamidad mismo, on the day of the calamity. Nasa wasong isip ba ang vlogger na ito? I-accelerate yung paglabas ng tubig? Mr. President, sa parte po ng Naga, kasama na din po yung Milaor area, mukhang ito talaga yung parang basin. Dito bumababa lahat ng tubig na nagagaling sa
upper portion, including those in Rinconada at from Bakay. Mukhang maghihintay po talaga. Sana maganda yung panahon. And yun naman yung aming paniniwala. Baka mamaya and tomorrow mukhang passable na po yung highway sa Milaor. Matapos na magsagawa ng clearing operations yung DPWH. Katulong yung City Engineer's Office ng Naga City. Okay. All right. Okay. I think we continue to concentrate on Region 5 for now because they're the ones in most need. Everybody is in need. But the accessibility problem of Region 5 is a little bit more pronounced than all the other areas. All right. Okay. Thank you, Secretary Rex, for your report. I'd just like to bring up the point that Secretary Rex talked about is the fuel. This always happens pag walang access. What are we doing about that? Sir, talking with the fellow cabinet members, just instructed OCD to find a road Yan, si GIBO TEODORO. Ready, parati ang answer niya. Always prepared. route in the Bondok Peninsula, and then LCTs from Bondok Peninsula to Camarines Sur, where we can ferry actually fuel vehicles, fuel tankers, etc. So there will be a shuttle, food, water, and fuel, sir, via crossing the Bondok Peninsula, that body of sea, to Pasakaw. Have they started to? They will start today, sir. Okay. And airlift, sir. Nakaalis na sila or They're still logisticizing it, sir. But by today. Putting together. Yes. And may I say also, Mr. President, Philippine Air Force already was able to go into Naga and to Legazpi. Yes. And we will continue the air bridge to take advantage of any gaps in the weather now. The things that are coming up, which we have experienced before, is probably the need for airlift capability. Sa rotary siguro kasi isolated areas kahit na hindi mapasok ng land vehicle. We should try at least because they're already in their second 2.5 days na sila sa Region 5. Sir, the 205th Helicopter Wing and the 505th Search and Rescue Group are deploying all rotary assets already, sir. There. Okay. Yes, Secretary. Sir, if I may, in previous disasters such as Odette, we mobilized the private sector to locate their stocks in the area and please provide access to stocks already in the area. So, sir, fuel stocks sometimes are in depots and actually already in the proximate areas where they can actually be accessible. So, sir, if I may suggest, we could call on the private sector to release their here po, sir, represented today. Okay. Sekmani, Yes, Mr. President. I think the only problematic section along the Maharlika Highway to reach Camarines Sur now is actually the section in Quezon. This is in the Lopez Catanawan section. When the last few days it was not closed to traffic, but as of now, heavy vehicles can now pass through, Mr. President. So I think there is a good chance for the vehicles now to pass through and go to Camarines Sur, Mr. President. marami ang landslide, that areas where they did not have landslides before. The former governor was just explaining to me sa Cavite, ganun. Hindi sa Cavite, sa Batangas, yung mga area na hindi pa nakakita ng landslide noon, nag-landslide na ngayon. So, I guess our problem, yung lupa is completely saturated. Wala nang talaga pupuntahan yung tubig. Anyway, all right, okay, thank you. I think next year, the response of the Department of Health to the Typhoon Christine. Can we hear from Secretary? Thank you, Mr. President. I'd just like to highlight the actions taken by the Department of Health.
We've activated actually Code Blue. Code Blue is our highest response to our disaster in Cagayan Valley, in Bicol, and Ilocos. We maintain Code White in the NCR, in Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas. We've actually held a command conference, and some of the reports that came in, we have most of the injuries actually came from the Bicol region, 15 deaths. The landslide po, Mr. President, I think it's very clear, yung landslide kasi they're the ones that actually cause death. So it's very important that we map out where the high-risk communities are para pag malakas ang ulan and when it's continuous rain, we evacuate them also early, not only flood-prone. Kasi yun yung dapat siguro nating makita. 11 of the deaths of the 15 are from Bicol, and half of them were from the landslide. Of the recorded injuries, mostly mga wounds ito. When people rescue out of their homes from floods, they get injured. So, of the hospitals po, we have 9 police facilities with minor damages. No? Of the 2 big hospitals in Bicol, Bicol Medical Center and Bicol Regional Medical Center in Albay, the one in Naga and one in Albay, are both functional, although we lost power and we also lost damage to the internet server of our Bicol Medical Center, but the hospitals are functioning. We have a couple of hospitals that are functional in Batangas, but cannot be accessed because of floods. So, yun po yung situation natin. Of the goods that we have deployed, we've actually sent out 97 million pesos worth of medical supplies and public health emergency supplies. We've also given out 36 million worth of water, sanitation, and hygiene. These are the blue jerry cans that we see in the evacuation centers. One can per family, and it's you just put one aqua tap, and it's potable also to replace our water filtration na hindi pa dumadating to provide drinking water for our people. Then we also have allocated 6.8 million for nutrition, 1.8 million for psychosocial support, a total of 142 million pesos, Mr. President. For the human resources, we've actually deployed our teams from the regional offices and the hospitals. So they're actually there. We usually start with the needs assessment. What we found is the highest illness reported is respiratory infection, Mr. President. Kaya maganda yung mga LGU na they build that compartmentalized because ang bilis ng spread of respiratory infection. Isang bata lang dyan may ubo, hawa-hawa na. So some of the LGUs now put this compartmentalized per family so that the infections can be controlled. And also ask our teams to distribute face masks. Kasi as we have more people in the evacuation centers, respiratory illness yung number 1. Marami rin din tayong gastrointestinal illness, and that's solvable by potable drinking water. So we distributed also hygiene kits. Alam niyo naman po, wala lang damit. They also need to take care of themselves, to clean themselves. So yung hygiene kit, bucket, it has soap, shampoo, sanitary napkin ng mga babae. We actually distribute that sometimes. We've also distributed before the emergency. We actually heightened our health emergency advisories and information on social media. All the advisories about the illnesses you can get during times of the typhoon. And then we've also provided prophylaxis for our rescue workers. Sila yung at-risk kasi. So we're providing them antibiotics for infections they can get during rescue operations. Yan lang po ang aking report, Mr. President. Basically, konti ang injuries and death for the magnitude of the disaster. And I thank the quick action of the Office of the President for suspending this and work. That keeps people in their homes and safer, rather than having work and then people getting trapped, injured, or so. I think we can still go for improvement, especially for the landslides. Yun yung mataas po kasi ang mortality sa landslide. Yung drowning, mapiprevent natin yan pag na-rescue sila. Pero yung landslide, isang bahay, natabunan ng lupa, patay talaga yung buong family ng Mr. President. Thank you. Thank you, Secretary. We'll just continue to respond.
And the first the first area that asked for medical help was again Naga and Legazpi around Region 5 because marami nga silang casualty. And yun na nga, we haven't been able to go in yet. But we have the medicals that are in place are operating now. So how are we doing on communication? Bumalik na mga generally ang communication. I know power is going to take time, but Sir, with us, we have you have sufficient communication. Yes. Yes, please. Sir, Mr. President, update lang po doon sa mga water purifiers. As of 10 a.m. po this morning, nakatawid na po ng Milaor yung team po natin na may dala pong water purifiers. Meron pa po tayong naiwan dito sa Metro Manila na about 30 water purifiers na we can deploy at any time. Naka-standby po, Mr. President. Yeah, good. Po yung pinadala po natin and we still have around 30 na pwede pa pong i-deploy, Mr. President. As of 10 a.m., kasama na po yung team natin ng PDRRMO po ng CAMSUR, Mr. President. So yung team ninyo, itong 50-person team, nakapunta na, nakapasok na? Nakatawid na po nila or kanina. Nandun na sila? Yes, sir. Nandun na sila. As of 10 a.m. po, Mr. President. Naitip po kasi sila sa Lopez and then Milaor. Nagpalipas po sila ng gabi, kagabi. Then as of 9:30 po, nakatawid na po sila, Mr. President. Okay. Alright. Yung mga gamit nyo na i-deliver nyo palabas? Apo, naitawid na po, nasa Naga City. Hindi, pero mula sa Naga, kasi ang mga nangangailangan sa labas din ng Naga, hindi lang dun sa loob ng city. Yes po, kasama na po ng PDRRMO ng CAMSUR and may dala rin po kami mga bangka, Mr. President, for deployment po. Alright. Mr. President, if I may, on landslides. I think Mr. President, on a lighter note naman po, malaki ang itulong ng mga dams natin sa pag-mitigate ng baha. No? In the case of Magat Dam, nakapag-pre-release po kami, so napababa namin ng mga 8 meters yung level. So nung dumating na yung malakas na ulan, ang inflow was 3,200 cubic meters per second. Ano? Napakalakas talaga. So ang release na lang namin nun, around 700. So na-mitigate po natin yung baha. Kasi ang ginawa ni Presidente, nag-early release. Kaya nung dumagsa ang ulan, yung dam ay was able to accommodate po yung water coming from the rain. Ganyan po kahusay ang ating Presidente. Doon, parehas din ang kwento niyan sa Halaor Dam. Itong ating pantabangan naman po ay nasa 14 meters pa naman yung kailangan niyang puruin. So malaki rin po na itulong nito. And in the case of San Roque Dam, Sir President, nag-release ang nakita namin yung report kanina, yung the one that was put up earlier. Mukha namang na-control na mabuti yung level ng dam. At na mayroon tayong nagawa ahead of time na para hindi tayo mabigla, and then we will release na naman kagaya na nangyari noon. So anyway, mabuti yun. At let's maintain that standard procedure from now on. Pagkabasat may parating, lalo na ngayon, mukha yung mga bagyo talaga ang daming tubig na dala. Kaya yun ang ating kailangan alalayan. Alright, so let's move on. Mga DDS, hindi ba kayo natutuwa na mayroon tayong Presidente na inaalam ang sitwasyon? Puro kayo puot. Nasa inyong puso. Hindi nyo nakikita na maganda po ang ginagawa ng ating Presidente. Okay? Now to the funding that will be required to support all of this relief and support and recovery for all of these areas. So we ask BBM, Sekmina, if you can. Mr. President, good morning, and good morning to the members of the Cabinet. First slide, please. I'll briefly show all our possible sources of funding. Next slide.
Presented on the slide is the status of the NDRRM fund releases from 2024, GAA, and 2023 continuing appropriations. As of October 24, 2024, the NDRRM fund has a total available balance of 1.983 billion pesos, of which 1.845 billion is from our 2024 General Appropriations Act, and the remaining 139 Mayroong mga umataking DDS. Ano daw nangyari doon sa ayuda? At the beginning of the year, more than 20 billion po. Dahil sa mga sakuna, mga disaster, nagiging 1.9 billion na lang. So ibinibigay ng ating presidente ang mga ayuda. Hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Ulitin ko, at the beginning of the year, 20 billion nga yan eh. 500 million. Dahil sa mga disasters, dahil sa mga sakuna, nag-release po ng ayuda ang ating gobyerno. Hinahanap yung ayuda. Nandiyan o. Kaya naniniwala yung mga DDS sa kanilang vlogger na hindi naman marunong mag-analyze po. Dito po, makikita nyo ang tunay na dahilan, ang tunay na news. Hindi po imbento ang news, okay? million pesos is from 2023 continuing appropriations. However, from the remaining balance, we still have a pending request for QRF replenishment for SARO issuance in the total of 1 billion pesos, broken down as follows: DPWH, 1 billion pesos, DILG-PNP, 25 million pesos, and DND-OCP, 37.5. Kaya nga po, with that, 3 buwan pa. 2 buwan pa. November and December. Baka kulangin na yung budget na less than 2 billion. So maghahagilap naman ng ating presidente kung paano niya kung saan siya makakukuha ng pera para tulungan ang mga nasasalanta na mga baha, bagyo, at iba-iba pang sakuna. Okay? Kaya importanteng malaman po yan first hand ng presidente. Sabi niya, hindi daw siya marunong mamuno. Hindi po alam ng mga DDS ang kanilang sinasabi. Okay? 5 million pesos. The available balance of the NDRRMF after the issuance of ZARO for this QRF augmentation request will be 921.4 million pesos. Now, with QRF, based on the tentative report submitted by respective implementing departments and agencies as of September 30, 2024, the recipient agencies were able to obligate 14.7 billion pesos or 48.8% out of the total allocations received for QRF as of October 24, 2024 of the 30.093 billion pesos. The fiscal year 2024 allotment received for QRF is at 19.088 billion pesos, which is broken down as follows. For agency-specific QRF appropriations, it's 7.925 billion pesos. And for QRF replenishments from NDRRMF, it's 11.163 billion pesos. The fiscal year 2023 continuing appropriations of 11 billion pesos represents QRF unobligated allotments for fiscal year 2023. Now, on the next slide, we will show the utilization rates of recipient departments and agencies. Today, the slide shows that at least hindi winawaldas ng ating presidente ang mga pondo. Unlike doon sa Department of Education, saan napunta yung 50 million na sinasabi nilang ibinigay sa Philippine Army, wala naman pala. O mga DDS. Explain nyo nga. Ikukumpara nyo sa aming presidente, sa ating presidente,
na mahusay gumamit ng pera ng bayan. Yeah. May utilization rate ang taas. Naipamudmud na niya ang ayuda na dapat ipamudmud. Na naghahanap talaga ng pondo, ayan. Si DBM Secretary Pagdabanan, whatever her name is, ang nag-iexplika, out of the 20 billion po, ang natitira na lang po ay less than 2 billion. Meaning, it was already spent to help the Filipino people. These people na mga DDS, hindi po nila alam ang kanilang sinasabi. Kasi naniniwala sila sa kanilang blog na panay ang banat na wala namang ebidensya. Okay. Ay, kung doon ka prate na nakikinig, ay siyempre maniniwala ka. I don't entirely blame them. I blame the vloggers. ILG PNP was able to obligate a total amount received of QRF amounting to 58 million pesos. On the other hand, the DepEd OSEC, with the highest QRF allocation of 3.5 billion pesos, recorded the second lowest utilization with only 7.43%, slightly higher than the DILG BFP of 7.34%. Showed on this slide, Mr. President, are the balances of the QRF that are already within the departments. As you can see, Mr. President, for the Department of Agriculture, they still have more than 1.5 billion ready for usage. For DepEd, more than 3 billion for repairs of school buildings. DILG, Bureau of Fire, they still have budget. PNP, they've already used up their QRF. OCD, almost finished with 75%. DPWH, OSEC, they still have roughly 60% of their QRF fund for usage. DSWD, it's almost finished. I'm in touch with SecRex and just waiting for the request for the balance of QRF that you need. It's more than roughly, I think, 500 million pesos. I'm just waiting for the letter SEC, and then we'll release it within the day. And then the DOH, sir, we still have funding, but let me know if you need more. And the DOTR, Philippine Coast Guard, 50% of their budget has been utilized. Now, for other funding sources, we all know that the Local Disaster Risk Reduction and Management Fund, we're in no less than 5% of the estimated revenue from local government units. Regular sources can also be used to support disaster risk management activities, including pre-disaster preparedness programs, post-disaster activities, and for the payment of premiums of calamity insurance. Of the amount appropriated, 30% should be allocated for respective QRFs, Mr. President. Under funding sources, Section 22 of all government departments, bureaus, offices, and agencies are authorized to use a portion of their appropriations to implement projects designed to address DRRM in accordance with guidelines issued by the NDRRMC in coordination with the Department of Budget and Management. For example, under the DPWH, they still have a balance of 4.38 billion, which I think they've been using it, that can cover maintenance of regularly performed on national roads and bridges throughout the year. The maintenance activities include, among others, various work categories such as temporary repairs of roadways, shoulder maintenance, drainage maintenance, replacement of pavements, among others. Sec Money, this is on top of the QRF requirement that you requested. And the same with the Department of Health, the MAIP. Today, we still have a balance of 11 million, Secretary. So I guess it's already downloaded to the respective regional offices.
Basahin natin ang sabi ni Toblerone, okay? Okay, accountability and transparency ang kailangan ng taong bayan, hindi ang positive style. Anak ko, hindi ang positive style. Referring to Sara Duterte. Kita nyo, ito inilalahad ng presidente kung saan ginagasa. Samantalang ang vice presidente ayaw sagutin kung paano niya ginasa ang pera. Makikita nyo ang difference in the management style of our two highest officials. Kung kayo ang ordinaryong mamamayan, anong gusto mong pamamaraan na pamamahala tungkol sa ating bayan? Sa pera ng bayan. Yung style ni Presidente na inilalahad ang ginagasta? O ang style ng Vice Presidente na itinatago kung paano niya ginasta yung pera? Okay. Mga DDS naman, sagutin niyo yan. Sagutin niyo. Kung matino kayo at saka matalino kayo, ay masasagot niyo yan. We hope that you'll be able to utilize, and then we'll be releasing, I guess, 10 billion. You have a pending request now of 10 billion pesos. It's for signature today, so we'll have it released today, Secretary, Mr. President. And another source could be the contingent fund. It has a balance of 10.33 billion pesos to date, Mr. President. The appropriation may be utilized for funding requirements of new and urgent activities or projects of the national government agencies, GOCCs, local government units that needs to be implemented or paid during the year, Mr. President. So we still have 10.33 billion of this. And assuming we need more, Mr. President, we still have, I just received a certification from the Bureau of Treasury, Department of Finance for unprogrammed appropriations. So, assuming we need more funding, Mr. President, we can tap the unprogrammed appropriations. Rest assured, Mr. President and members of the Cabinet, that the DBM remains unwavering in the commitment to provide funds to the agencies that require support for programs focused on immediate disaster response and rehabilitation, Mr. President. So, certainly the ones that are to the different agencies are already with them. So that's readily available. The other requirements, like, siguro Dalvik, yung mga QRF ng local, wala na yan. Ubus na yan, matagal na ubus na. So they will need more support. Yes, sir. Para mga anyway, so doon natin kukunin doon sa not only the agencies but also the from the DBM kung ano pa yung mga kailangan natin. Now, it's the time to download. At sabi na naman ni Toblerone, ang patakaran dito pag nagkuhan ka hindi ba, nabasa ko na pala Okay? So, mag-comment lang kayo, babasahin ko kagad. Basta mangalang lang. For all of the MAIC and AICs and UDA that we still have. All right. That's pretty much it. There's just one thing I wanted to ask the experts. If there is another approaching weather system, Yan magaling si Presidente. Ina-anticipate na niya. That final highlighted that by 6:10 a.m. Of their appropriations. Inaalam na niya. Time, in those 3 days, kailangan ng tao. Ang magiging problema, okay? Okay? Inaalam na ang susunod na problema, hindi ba yan quality of a great leader? Mga DDS, tanungin ko, yung ba hindi dapat gawin ni Presidente Bongbong Marcos na tanungin, ni anticipated na ang magiging problema? Okay? Yes, sir. Para
Anyway, so doon natin kukunin doon sa not only the agencies but also the from the DBM kung ano pa yung mga kailangan natin. Now's the time to download all of the MAIC and AICs and UDA that we still have. All right. All right. That's pretty much it. There's just one thing I wanted to ask the experts. If there is another approaching weather system, we have to take that into account. Because kung aayusin natin, and then 3 days later, sisirain din ng susunod, sayang lang yung ginawa natin. At the same time, in those 3 days, kailangan ng tao na may daan, na may how do we handle this so that we make maximum use of our resources? Sec Gilbert, maybe you have an idea on what is the concept, how we should apply our resources. Certainly, ang mga relief, yung mga rescue relief, wala na, hindi natin pwedeng i-delay yan dahil buhay na ng tao yan. So, we just have to keep going. Now, when it comes to the rebuilding or repairing, all of these things, we have to think in the slightly, not short term. Paano ang handling natin dyan? Kasi yun ang inaalala ko, nangyayari, madalas mangyari yan eh. Bagong gawa yung kalsada o whatever, kaka-inaugurate, ribbon cutting lang natin, 1 week later, sira na dahil may dumaan na bagyo. That's what I would like to, hopefully to avoid. Yes, Mr. President. I think, excuse me. The protocol that we are adopting in the department is in response to calamities. Actually, the first thing that we do is actually just to clear out the roadways. Actually, to restore. Well, yun necessary kasi we need those thoroughfares para ipasok yung gamit at saka yung mga tao. Yes, yeah, that's what we're going to have to contend with. And then after that, we have to look into the permanent restoration program for those damages, Mr. President. So to be more permanent, especially in mga vulnerable areas. Okay. Yes. But in all that we do, let's keep that in mind. Philippine, you wanted to add something? Yes, Mr. President. He wants to. The time that you were sponsoring the Department of Housing and Urban Dev, there is an enumeration of the MHS policy on basic needs and the hierarchy. Okay. And that was designed precisely to respond to situations like this. So the priorities are as follows. It's water facilities that we have to concentrate on. So during these 3 days, we have to replenish water, and then the energy, including the fuel, and then the food, clothing, shelter. Sabi ni Toblerone na sino ang Pangulo sa Pondo ng Bayan? Maagap at hindi po waldas. Correct. Okay. Yan po dapat maintindihan ng tao. Hindi yung puro akusa na wala namang ebidensya. Okay? Health, education, and then the rest is what was mentioned by DPWH. It's access, it's livelihood, it's recreation, and ICT, and the overall security where the PNP and the other security sector is concerned. So, demands-based approach po siya, and dun po yung tutukan ng government and the community. Protectionan yung 13 basic needs, and then just prepare for the next. Okay. Well, my concern that I just spoke about fixing something that will just be destroyed a few days later. That also applies to power. Kaya Yes, sir. ang kailangan natin alalahanin. Anyway, it's not an easy situation. There's no simple answer to any of this. We just have to keep monitoring the situation and make sure
always the rescue and relief are that cannot stop. It doesn't matter if there's another storm coming, it cannot stop. That cannot stop. And then the support that we are giving, that the SWD giving, is those who have been displaced, who are still in evacuation centers, or they are staying with outside of their own homes, wherever that might be, with relatives or friends. That also cannot stop. So those are the main elements, I think. Sa agri, sa Kingo, well, at what nakapag-ani na ba sa Mr. President, they're in the middle of harvest? we have already harvested about, depending on each area, 60 to 70%. And actually, before the storm hit, a week before the storm hit, we accelerated harvesting and buying from NFA din. So, nakatulong naman yun, sir. Yeah, so we'll have to make up for that 30 to 40% kung sakali na outright na destroyed. Hopefully, hindi naman ho, but yes. Well, We have enough funds. Then we have Kadiwa trucks also going to the tour, and we also have NFA rice ordered by the LGUs being deployed as we speak. Thus, to prepare for what is coming, we also instructed NFA to send additional rice above and beyond what was requested. Thank you, sir. And then we'll just keep me updated about the damages that our people are seeing in terms of the agricultural sector. All right. Well, that's the situation now. What as we have already experienced, as we have experienced many times, there are phases to the thing. There's the rescue phase, and the relief phase, and then the recovery phase, where we start to bring our people back to their normal homes, residences. It is made much more complicated by the fact that ang lawak ng effect, napakalawak yung effect ng bagyo. So, what happened is that Bicol is in one phase, Central Luzon is in another phase, first Region 1, 2 will be in another phase. So it became complicated because ang laki ang pagkatama, tapos ang tama hindi sabay-sabay, iba-iba. Siyempre, dumaan ng dahan-dahan. So we just have to be more creative and be able to maximize our resources. All right. Adbatay ko, nandiyan na yung sundo ko. We're going to make an inspection. So, okay, just keep me informed, and whatever problems arise, just raise them up with me. And if not, you actually amongst yourselves, if you can solve it, let's do it. Ayan, sige po, TEODORO. Okay? Nasa pinakamalapit sa kay Presidente in seating arrangement. Importante yung seating arrangement. Doon mo makikita kung gaano ka-importante yung tao. Kaya supportahan po na natin si GIBO, TEODORO, okay? That way, as quickly as possible. Just remember, there are people still in water right now. They're still flooded. They're walking around with water up to their waist. They have no water supply. They have no food. They have no place to stay. So, if you think you're tired, think about what their condition is. Yeah. So let's always keep that in mind. And as a last item, I'm happy to note that alam ko nasa trabaho ka, Trexie. Okay lang. Okay? Pakinig ka na. Our partners in the private sector are here. There is the Philippine Disaster Resilience Foundation. I'm over here, Mr. President. There you are. And Arise from Here, the Mr. President. SSM group, and of course the Red Cross, who is always present at these things. Thank you for
your attention and thank you for the help that you will be providing. Okay, I think that's it for now. Maraming salamat. Thank you. Okay. Yan po ang ating presidente. Siya po ay mahusay mag-lead po. Okay. Ang susunod kong ipapakita yung collab namin ni Kainaro na sinasabi ko pinakamagaling na political blogger sa Pilipinas. Okay. Hindi maliit lang ang channel niya, na demonetize nga, pero hindi pa palakihan po ito ng channel. Pagalingan po sa pagbadadala at pag-discuss ng mga issue. Ipinapakita ko lang sa inyo para matulungan niyo po si Kainaro na lumaki ulit ang kanyang channel. Okay? So, pakinggan natin ang aming collab na kasama rin si Maydons po, Maydones sa aming collab. Magaling din po siya, okay? Okay. Pwede kayong magkomento. Nandito ako habang ipinipay ko yung aming collab ni Kainaro at si Kani Maydones, okay? Nandiyan din yata si Trunks. Ito na po yung hagdan natin at para makapanik na si tatay at may kakwentuhan tayo. Oy, MAKIISA G, baka gusto mong pumanik at makipagkwentuhan sa amin. Pagkwentuhan natin itong napaka-significant press conference. Kung mapapansin niyo po, ang opisina ng Vice President ay naglalabas ng mga statement, no, in reaction to issues against the Vice President. At ganun din naman po, kung may mga issue against the Vice President, minsan nagbibigay ng press conference at minsan nauuna pa. Eto, parang halos kasabay no, ng pagdinig din ng Kongreso dun sa pag-account dun sa confidential fund. Uy, nandito na si Tatay Jack Purge. Pasensya na tayo, pasensya na. Pasensya na tayo at alas 2 na. Uy, stress na. So, ilang hapon dito sa Pilipinas tayo. Alas 12 ng umaga dito. 12:01. Okay. Basta ikaw. Ito, pagpatuloy natin itong pag-uusap tungkol dito sa hindi ko alam kung nakaka-alarma, nakakamangha, o nakakasurpresa na press conference. Kasi una, ang nagbigay po ng conference ay hindi basta-basta. Ito po ay Vice President, second highest position in the government. Pangalawa, this is publicly done, no? Hindi lang to national media, no? Ang makakapanood po rito ay hindi lang mga Pilipino. Oo. Parang iniisip ko, kung ako'y nasa parehong kalagayan, parang mahirap yata ito. Tama yung tanong ni JNL eh. Aware ba? Doesn't VP Sara knows that she sounds insane or sounds a little bit not normal? Or is she, sabi ni Janelle? Ano ba palagay niyo muna tayo sa disposisyon ni VP Sara? Is she okay nung nag-conduct siya ng press conference for the media? Is she okay sa palagay mo tayo? She's not okay, but she's far from being insane. She sounds insane. She's not insane. But I can say is that her anger got the better of her. Yung galit niya kay Presidente na sinabi niyang he was deceived. Kasi ang reaction niya bakit kailangan pa sabing deceived? Bakit hindi na nanahimik?
It's one of how to say. Alam mo, tama ka tayo, mukhang ito ay mas reaksyon immediately dun sa interview ni President Bongbong Marcos saying that PBBM was saying that he thought that they are friends, but if the people are saying that BP Sara is saying that he's not a friend, sabi niya, I was probably deceived. He was deceived. He was probably deceived, no? Sabi niya pa, no? Hindi, at ito ay nabanggit niya mula sa ang teksto ay tanong ng mga reporter na sinagot niya. At mukhang dito nang galing ang reaksyon na to ni BP Sara, among other things na kwento niya. Hindi ko dinedefense si Zara. Yung ginawa niya is mali. Pero kaya nga sabi ko, pag na mayani ang God sa iyong puso, you will not be thinking straight. Tama po. Maraming pag-aaral na kapag mataas yung emosyon, isang mataas na emosyon ay galit, no? Anger or hatred to the point. Mahirap pong umandar ang utak eh. Kaya nga. So, tama po. Ay, nandito na si Mix Talks. Sabi niya, hello ka, Inaro, may teaser. Si Mix Talks. Pakitin mo siya. Mix Talks, baka gusto mo makita. Wala na, wala mukha. Oo, yung mga gusto pong umakyat, huwag po kayo mag-alala, huwag po kayo ma-intimidate. Ang mahalaga po rito na meron tayo pwede para ilabas natin yung mga naiisip, no? At nararamdaman natin. Baka malay nyo, yan ay pakiramdam ng mas maraming Pilipino. Kasi, di ba? Baka magandang mapag-usapan po natin. So, Tay, ito pong maraming binanggit si Sara, no? Si BP Sara dun sa conference na yun. Isa dun sa unang narinig ko kasi, yung tungkol dun sa REREKLAMO, no? At yung violent reaction niya sa reaction ni PBBM, no? Ano po masasabi niyo tayo doon? Pag-usapan nga muna natin yun, tayo. Yung tungkol dito sa violent reaction niya tungkol dun sa response ni PBBM sa paghingi ng bata apparently sa isang graduation nung kanyang relo. Bakit siya magagalit? In the first place, really yan, who knows, somebody gave it to him. Somebody who he loves. Siyempre, may sentimental value, no? May sentimental value. Maski bibigay ba niya yun kay Sara? Maski Sara ang humingi? Kung binigay halimbawa ng kanyang misis? And besides, sabi nga ni Trekkie Villa, hindi basta-basta yung halaga ng relo niya. It's worth millions. Tama. So, bibigay mo na si PBBM. Siyempre. Maghingi sa kanya. May katangahan din yung kadete. Okay. Go ahead. Parang ka naman talaga yung kadete, no, Tay? Akala niya, pagbibigyan siya. Kasi public yung paghingi niya. Maski ako presidente, hindi ko bibigay. Kung binigay ng halimbawa ni Mrs. Ferds, hindi ko bibigay. Kasi may sentimental value. Ako naman tayo, sasabihin ko sa kanya, hayaan mo, magkita tayo, ibibili kita. Alam mo naman ito, Inaro, biglaan yung tanong, you cannot give the best answer. After thought na lang, yung maganda. Maganda ka, bibili kita ng relo. Pero tayo, yung reaction seemingly is not appropriate or parang hindi siya pantay dun sa trigger. Napakasobra naman ng react. Hi, Kat. I'm so glad that you were able to visit my channel. Dahil mo naman ang pagbisita sa akin channel. Shout out sa iyo. Kasi parang ang banggit niya rito,
dahil doon, parang sa sobrang ayaw niya doon sa sagot ni PBBM, sabi niya parang gusto niyang, nauna pa nga yung putulin ng ulo kaysa rin sa sakalin nahuli pa yung sakal Dapat unang mauna yung sakal bago yung putol ng ulo. Kasi medyo heavier yung pagputol ng ulo. Saka yung kung paano niya minestra, yung dinemonstrate, no? Yung pagputol ng ulo, tapos sabay tulak, no? Parang nakakatakot Ganun bang? Kasi hindi ko napanood. I didn't watch it. Kasi na-turn off ako yung tama ka. Tay, no? Turn off talaga. So, baka napapakinig ako habang nanonood ako, Tay. Parang napapahinig ako habang. Baka magka-alta presyon pa ako Parang, saka talaga unbecoming. Kasi parang press conference na parang ang lahat ng mata at tenga ay ikaw lang talaga, sa'yo lang nakatuon. Tapos itong kwentong to, no? Na ako, parati ang tanong, what's the purpose of saying that? Gusto mo bang i-display lang yung unreasonable o yung pagiging madamot ni PBBM sa hindi pagbibigay at nakagalit yun? Ano ba yung posibleng dahilan tayo? Bakit niya sasabihin ito pinapakita nga sa tao na matapang siya, kaya ng gilitin. That's unbecoming. Kaya sabi ko nga, malabo ng Duterte ay makabalik sa Malacanang. Kasi marami siyang sinabi na na-turn off yung mga Ilocano at saka mga Tagaluzon. So, hindi lang siguro Ilocano at mga Tagaluzon. I'm quite sure, no? Na may mga taga Mindanao din, even mga Duterte supporters that will find it na reasonable, no? Ang isa pang analysis ko, mababawasan na ang mga Duterte supporters. Makikita nila yung mga remaining lang ay yung mga kulang sa katalinuhan. Nag-surf ako sa YouTube, yung ugali ko mag-surf, yung tingnan ko walang masyadong reaction. Yung mga DDS vloggers, minimension lang ng iba, yung video ng pagtatanong ng bata sa kay PBBM, but they are not defending po si BP Sara. That is the main point. Hindi ko alam, baka nagko-collect lang ng pwede nilang ipandepensa. Pero tingin ko, if you're a reasonable person as well, o thinking person, pag pinanood mo siya at ang layunin mo i-depensa o bigyan siya ng katwiran, parang ang hirap gawin yun. Maliban talaga na kung wala ka nakikitang mali ron sa iyo. Yung isa pa yung pagpapahukay ng bangkay, I was really hindi yung video, just reading the news, the text of the news. It really turned me off. How can such a person say this? Wala ba siya? And to think na wala pang input ito si PBBM. Ang context nito, Kainaro, walang input si PBBM. Noong sinabi niyang ipapahukay yung bangkay ng tatay nila, kasi di naman umaatake si PBBM. Ang mga aliporis ni Romualdez ang umaatake sa kay BP Sara. Idinadama niya si PBBM na panay ang depensa sa kanya. Oo nga tayo. Si JLL, nako, kaya si Mix, nako, salamat sandali lang Mix at ipapasok kita.
Naku, pinagbigyan po tayo ni Mix Talk sa pag-akyat. Naku, may kasama na tayo sa diskusyon natin. Mix, magbati ka sa ating 4 na milyong nanonood. Kahit konti lang tayo ang mahalaga Hi, Mix. Yung kwentuhan. Hi, Mix. Good evening, Tatay. Good Good evening. Kainaro. Guys, alam mo ba, Tatay, nagla-live ako? Naku, ano nangyari? Baka puto lang live mo, Mix. No, tapos na. Naka 2.5 hours na ako eh. Okay. Ano ba? Di, Ituloy natin dito. minsan papasyal ko sa yung fan. Sa yung, Maliit na maliit. maski 10 lang yung subscribers, diba? Diba, Inaro? Maski, basta, Tama. sensitive. Kalidad. Yan ang hinahanap ko yung maliliit pero marunong mag-analyze. Kasi ang naglalakihan ng mga channels, hindi naman marunong analyze. Hindi katulad ni Kainan, very, very objective. Maski sometimes, hindi kami magkapareho ng opinion. Kaya din. Ikaw ba ay Pbbm supporter or Dilawan or what? May I ask? Mix? Okay, good. Magka-pares pala tayo. Parang hindi ako makilala. Di ba doon nga tayo nagtalo, Tatay? Saan? Di ba nalimutan ako? Kay Papa B? No, Tatay, si May Dons po ako. Ay! Si May Dons pa eh! Mix stocks ang sinasabi mo eh! Pa-mix ka pa. Si May Dons. Mix stocks ka pa eh! May Dons pala to. May Dones! Yung lang nalaman na May Dons. Hindi ito si May Dones. Eh, dapat na kita tayo dun sa... Dun sa... Ay, naiya ako kaya magpapakita ako ng mukha. Naiya ako kay May eh. May, so, for you bakit hindi ka nagpupunta sa live ko para makipag-usap tayo katulad nito? Naniingit ako kay Naro. Bakit? Tatay, kasi yung ganitong oras, alam mo naman, ganitong oras, free time. Kaya nga ang live ko rin, Tatay, gabi. Kung wala, Live ng gabi. I will make a guarantee that when you are live, and I will always, if you're going to invite me, I will. Everybody's going. Pero ano? No, ang vlog ko ngayon is only once a week. Every Friday sa atin. Yeah, I can't do every day kasi kailangan ko magbasa, kailangan ko, and there's a lot to do sa StreamYard. I don't know how to do things. Ayaw. But anyway, naintindihan naman yung mga viewers ko na pag, halimbawa, last week, I was showing the 10 multinational, multi-billion projects ni Pbbm. Hindi ko na-upload ko, pero hindi ko ma-show. Sabi ko, paano ba to? So, next na lang, sabi ko, okay, I have another one. Sabi ko, I have Love for All, yung from 2023 up to 2024, pinapakita ko, ayaw mag-slide. So what I did, minamanwat ko na lang. Then last na ako added, yung sa emancipation ng mga farmers, gandang issue, Paano kasi, yung second vlog ko, it's no to Duterte's, let me count the ways. Okay. Tapos, surprisingly, umabot ang viewers ko ng, nag-view ng, 1,600. So sabi ko, bakit Pero, puro basher. Binabash ka? Oo, lahat, puro basher. Alam mo, that's the way to grow the channel. And then, what I did, but it's like this. What I did, the next vlog,
the next vlog, pinapakita ko na yung yung mga ginagawa ni PBBM. F. Eliza, yung Love for All, multi-billion projects, and then yung emancipation of farmers. Wala namang nanonood. Alam mo, ganyan talaga. Ay, tsaga lang. But anyway, that's fine with me. And then ngayon, may maganda kang sinasabi, May, yung sinasabi mo, for you to have an LS, kailangan mo mag-prepare, kailangan mo magbasa. Alam mo, yan din yung kulang sa dun sa mga vloggers ngayon. No? Alam mo yan, suntok sa buwan, yung mga nabasa at narinig din nila. Tapos, kasi nga, na-challenge ako. Walang preparasyon. May nagsabi kasi sa akin, may nagsabi sa akin, anong alam mo, nandiyan ka sa Amerika? Sabi ko, wait. It's not that. Sabi ko. So that's why na-challenge ako. Sabi ko, aralin ko to. Pero alam mo naman, pag nandun ka na sa vlog mo, iba-ibang questions yung, iba-ibang itanong ka, tapos iba-iba yung mga pumapasok, yung topic mo napunta na sa saan-saan, But that's fine. Nag-enjoy ako so far. Nakakatong vlogs na ako. Very good. Alam mo, Mix, I welcome all comments, binabasa ko lahat, pero lang pag yung mga disrespectful na pang-insulto, no, I don't tolerate it. Kaya wala masyadong nagko-comment. And then, kaya nga dun sa channel ko, puro magagaling yung nagko-commento because they follow the rules of code of conduct. Hindi naman kailangan na parehas kami ng opinion. Kami ni Inaro. The last, pagka-inkwentro, di ba? Yeah. Like you. Pero that's the beauty of it, Yun yung maganda rin. Kasi kung ang kausap ko parati, pareho naman kayo ng pananaw at paninindigan, walang madadagdag o walang magiging malinaw din sa'yo. Maganda kasi minsan ang reality, mas nagiging buo kapag may narinig kang iba Yung bang medyo napapatigil ka, tapos nakakita ka ng katwiran ba, na iba naman sa sinasabi mo. Pwede pa na yun, no? Katulad dito, napakagandang ehemplo yung panahon ngayon Kasi we have a president, BBM, which is that representante ng isang partido politikal sa Pilipinas. Bagamat malaki siya, no? Yung kalahati naman nun ibang mga partido rin, no? Katulad namin sa liberal, yung liberal, dilawan, pinklaw na sinasabi nila, may mga dilawan ako. Tama, opo. Pero tignan nyo kung paano we can understand each other. And in many times, nagkikita tayo sa mga issue-based na usapin. Katulad ng West Philippine Sea, di ba? Miski nga itong ICC. Si tatay, minsan nagbabangga pa kami niyan, no? Doon sa stand ni tatay na bakit hindi kasuhan sa lokal na korte ang mga Duterte. Pero tayo, medyo natutuwa ako kasi seemingly yung track ng congressional hearing on the war on drugs, it's leading to filing local cases. Kaya yan sinasabi ko. First, we file the cases here in the Philippines. I'm not, kasi kung di nag-file ng case sa Philippines, that is the time, sasamahan ko kayo for the clamor to elevate it sa ICC. But now, pati DOJ ay mag-imbis, kakasuhan ang sa pambalita po. Pwedeng kasuhan daw si President Duterte for murder. Galing kay General Torian, ha? Pero tayo, pwede po talaga rin kasuhan sa lokal nating batas. Napag-usapan na po natin to kasi may lokal na batas on crime against humanity. So, pwedeng magsampa rin ang kaso using that law, crime against humanity. Lalo na po, itong kwento, lalo na yung ginawang testimonya o pagbubulgar ni Garma. Kasi ang crimes against humanity naman po, ang kailangang patutuhanan na ito ay state-sponsored, malawakan,
tapos may maraming pinatay. Mukhang nandun po lahat ng element na may tulog po talaga. Pero natamaan yata si President Rodrigo Duterte is now denying the assertion of Garma. Sabi niya, there was no reward system. Yan bagong balita. Dapat idibang ko nga yan tayo Kasi si Bongo rin nagsabi ng ganon. So I have a video clip na nung sinasabi ni Bongo na may reward system. And then, against Bongo, say, just last week, na wala reward system. Very good. Maraming vloggers na nakakuha ng clip na yan. Marami na sila. Actually, maganda yan, May, no? Kasi, alam mo, yun din yung kulang sa level ng palitan ng mga opinion sa atin. Kasi, parang freely yung pwede kang bumato ng kahit anong opinion, pero walang nagtatanong, ano yung batayan mo eh? Ano nangyari ngayon yung mga vloggers, parang very, na sila, very careful na sila dun sa mga proof, dun sa mga dun sa kung sinasabi nila. Kasi yun ang hinahanap na ngayon ng mga supporters. Yan si J&L. May comment si J&L, sabi niya, it is so shameful that BP Sara's comments is for all to see. What would other foreign dignitaries think of the kind of vice president the Philippines has based from her comments and behavior? Naku, yun po yung sinasabi ko kanina. Hindi lang mga Pilipino ang nakapanood ng press conference na yun. Anak ng patay. Kaya para sa akin Pilipino po tayo. That is why I call GNL the best commentator in all software. Na exclusive sa channel ko kay Inaro na. But look at the way he constructs his comments and opinions. Hindi mo siya mahahanapan ng butas kasi puro tama po yung sinasabi niya. Pero yung nauna pa rin sa kwentong ito, sabi niya, the mounting pressure is getting to BP Sara. Siguro ito yung kanyang punto kung bakit siguro yung gano'n ang nangyari sa press conference ito. Sabi niya, mounting pressure is getting to BP Sara's head. There are lots of issues. It appears that she is blaming PBBM as the reason for all her and her father's problems. She started nitpicking. Ayan. That was my blog also a while ago. Tama rin. Oh my God, iba mo. No, really. Pero sa akin, sige, sabi ko, since tinatawag na talaga siyang pusit, pag na-corner na ang pusit, nag-ano yung black ink yan. Cover up lahat ng ginagawa niya. You know? Ang daming, tsaka sumagot na tatay, tsaka kay Inaro. Sumagot na ang House of Representatives yung good governance. Sinagot na siya. Just answer yung sa mga tanong namin sa'yo. Don't trade wag kang mag-cover up, wag kang mag-lead into another issues. Kasi sabi ko nga, kailangan niyang gumamit ng mabibigat na salita, mga tough words, para makuha yung pansin niya. But little did she know na mga tao ngayon nag-iisip na. Bakit siya ba't ganun ang sabihin niya? Imagine, cut off. I cut off his head. My God! Grabe, no? Grabe ang aggression niya. Grabe yung energy sa loob, no? Na ina-express ng salita. Kaya tuloy pati yung wrist niya, yung left wrist, meron ditong bandage. Ano ba yan? Nag-glass-glass na. Gabi ka. Ay, may. Gabi yan. I mean, look, tatay. Napansin. Pinaliwanag niya. Sabi niya, yun daw na-reconstruct niya raw yung tattoo niya. Pero at the same time, depending as well, yung baka sabihin daw self-harming yun. Di
yun din talaga iisipin ng tao. Baka nagsiself-harm ka. Yeah, talaga. I mean, look at the movement of her hands. Look at the movement of her eyes. Yes, the eyes. Yes. Psychopath eh. System provide natin na. System provide. You cannot imagine a vice president saying those kind of words. Precisely what I said. Conference blood pressure. That's right. Kaya sabi ko, I have to let this out. Kasi sumasakit yung dibdib ko. Alam mo, sa totoo lang, tapos hindi mo malaman kung paano ka magre-respond na alam mo way out track ito sa parang regular at normal. Hindi ba? Parang kung ito ay sasagutin mo, parang will make you more abnormal. Pero you didn't notice yan, Inaro, Tatay? Lahat ng mga candidates ngayon ng PDP, especially yung si Vic Rodriguez, nanggigigil ako niyan. Anong sinasabi ni Vic Rodriguez? I'm going to fight corruption, more corruption, and corruption. As if he's just talking to himself. His projection, ha? Pati itong siya. Sana ginawa niya noon pa. Yeah. He had his chance. Ayoko na yung mga narinig ko sa gobyernong ito. Hindi marunong maging presidente si President. Pero isa pang tinalakay ni VP Sara, yung kanyang critic sa presidente in the level ng foreign policy at nakakaya raw yung ginagawa ni Pbbm. All roads to hell, sabi niya. Ang sabi niya pa, maganda rin eh. Pag daw dating sa impyerno, at makikita natin na siya rin yung reyna ron. Di mo ngayon malaman, ano ba to? Nagdedepensa na siya yung mabuti o yung masama. Pagdating pala sa impyerno, siya rin yung reyna. Parang talagang tatay niya, no? Oh my goodness. Hindi natin malaman yung way of thinking ni BP. Alam mo pa yung isang striking, May at Tatay, yung kanyang disposition na parang kalmadong-kalmado. Parang inconsistent dyan, no? Yung sinasabi mo is so violent, and yet, ang pagsasalita mo, kalmado. So calm, no? Parang mas nakakatakot po yun. Nakakatakot. Parang mas scripted. Gusto ko. Nakakatakot siya. Kaya nga, hanggang kailan ang mga DDS na patuloy na mabubudol o mga susuporta sa mga Duterte. Kitang-kita na eh. Sige, go ahead. Ay, sabi ng nanay niya, Sarah is heartless. Heartless? Binibilad na ba yung... Sabi ng tatay niya, si Sarah dramatic. Nandiyan na lahat. Nandiyan na. Marami ako nalalaman sa inyo. Okay, go ahead. So, planning yun. These are the parents, campaign period. Sabi ni Sarah na rape daw siya. Ano sabi ng tatay niya? During the campaign period. Yeah. Yes. Na-rape? Sinabi tayo. Ano sabi ng tatay niya? Huwag kayo maniwala dyan, nagdadrama lang yun. Na-rape? Alam nyo, ayaw kong magsalita kasi madumi yung utak ko. Ako, despite dun sa mga political bickering, kahit pa paano meron akong natitirang deference kay BP Sara, first the position. And syempre, dun sa mga paninindigan din at mga aktwasyon niyang tama. Halimbawa, yung even na nanutok siya ng engineer, in defense naman yun sa mga informal settlers, no? Okay yun. Kailangan natin ng mga politikong ganun. Pero, ito yata talagang nawala yung natitira kong respeto. Parang hindi talaga parang karapat-dapat na sabihin ng isang vice presidente sa isang
publikong venue, no? Na maririnig ng marami. At tandaan nyo, Tay, May, kung ang magsasabi nito, hindi lang tayo. Kung meron pang magbabanggit ng same feedback or same observation, well, that says that there might be something true sa mga observasyon na yan. Of course, I would believe it. Kasi galing sa nanay niya galing sa tatay niya Everybody na nakikita ko nag-comment sa kanyang interview so far, I think that she is, sabi nga ni Ali Buga, Mandaluyong is malapit na mapunta sa Mandaluyong. Alam mo tayo, ako ang discipline ko ay psychology, pero kaya ako ay hindi agad paingat dun sa pagsasabi ng ganyan, no? Pero kasi ang disiplina kailangan dumaan muna sa testing, no? Kailangan daanin sa testing before you diagnose. There are symptoms that are expressive, no? That are symptomatic na sa maraming cases. Is similar. No? Halimbawa yung galaw ng mata, yung rage na pinapakita ng kamay at bibig, no? Pati yung bibig, yung impit, no? Pag-impit ng bibig habang nagsasalita. Yung mata na hindi diretsong nakatingin sa'yo, kundi nakatingin sa taas, no? Side. Yes. Oo. Umiiwas dun sa contact even to the camera. Ito ba'y pag-iwas din sa kausap? Tipo gano'n, no? Mas sarili mo ba ang kausap mo at galit mo? So, tapos yung expression nga ng aggression. Biro mo yun, yung aggression sa loob. How you demonstrate and express it. Hindi lang sinabi. I-demonstrate pa. Imagine mo yan, na kailangan mong ilabas. So, ibig sabihin, nag-uumapaw na yan sa kalooban, no? It's coming from anger. Saan pa? Hindi nga lang anger yan. Kaya, kung may anger ka, hindi na matino yung pag-iisip mo. Kasi hindi matino, you don't have a clear, you don't think clearly. Kasi nagagalit kayo nanaig ang pupo. So you must be objective, you must have a calm disposition for you go into a conference. Yun ang sinasabi ko sa kanya, yun ang kanya advice ko. Tahimik ka na lang muna hanggang sa 2028. Magpunta ka sa lahat ng probinsya, pakita mo tumutulong ka, that way you could win the heart of the Filipinos again. Pero itong ginagawa niyang pagkatake kay Presidente Marcos, hindi po nakakatulong sa kanyang popularidad, lalo siyang babagsak. Tell you the analysis ko rito, mas lalong bubulusok pababa ang kanyang trust and satisfaction rating. Mabanggit ko lang, no? Sa umpisa pa lang, mukhang may prepare sa kanya yung staff niya na parang outline din, no? Nang babanggitin niya. Pero seemingly talagang ang nag-uumapaw siguro sa kanya ay to give an alternative response, no? Doon sa interview talaga ni PBBM. Kasi hindi niya sinunod yung pagkakasunod-sunod ng mga puntos yung split press corner. Kaya nga. Maganda sana tayo kasi isa sa mga nakalinya ron, yung talakayan niya, yung ginagawa congressional hearing sa confidential fund. Napakagandang malaman yung saloobin niya at yung sagot niya. Siguro kasi may nakahandang sagot, baka hindi niya binasa eh. Hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon. Confidential fund. Kaya nga siya na. Kaya nga nagwagdodog siya eh. Para iba ang focus. So, invention ito.
evasion itong press conference na to. It is trying to evade from the main issue. Talagang nililigaw tayo nitong press conference. Very obvious. Mabalik tayo doon sa congressional hearing na hindi siya nag-take off. I have said in my previous LS, that because he did not take an oath, he did not take the oath, others will follow. They will not, yung OVP staff niya is refusing to be resource person sa Congress. Because they are following the president my president na eh. Yan nga sinasabi ko. If palulusutin nila si Vice Presidente, others will follow. Nakalusot si Vice Presidente. Bakit kami hindi makakalusot? Bakit nyo pinalusot si Vice Presidente? The unequal treatment yan. You have preferential treatment just because he's the vice president. Ito mo, may news niya, the office of the vice president staff is not willing to be a resource person, although they are being called by Congress. Kasi nag-set ng bad example. When you are the second highest official of the country, you should set an example to be emulated by people who are beneath you. And so what happened was you gave an example that others will follow to the detriment of the governmental system, because the hearing of the committee in the Congress is part and parcel of the most important function of the Congress. The Congress investigates. Otherwise, patuloy na mananatili ang korupsyon at katiwalian sa ating gobyerno. Okay? Thinking tayo, dagdagan ko yan, thinking na ironic din yung ginawa niya. Dahil yung depensang binibigay sa kanya ng mga alyado niya at sumusuporta sa kanya is referring to the time-honored tradition na nakabatay rin sa respeto. Hindi tapos ironic na hindi ka na respeto dun sa teritoryo ng investigasyon. Hindi po ba? So, napaka-ironic, pinapatay mo yung mismong depensa mo. May reason naman yung ano nun eh, yung sa good governance yung sa good governance, siya, sinade siya ni Gloria. Nag-cite si Gloria na isang case, difference between a witness and a criminal investigation. Yeah. And a witness pero yung ang sinabi ni Gloria that time, yun yung subjudice na korte na yung sa korte na. Yung namang hearing na yun, wala pa naman sa korte yun. You just wanted to ensure na ang sasabihin mo, totoo kasi that's in aid of legislation. May. Assuming that Gloria Macapagal Arroyo is correct, the point is, isn't she the highest, second highest official of the country, and she needs to be transparent? She needs to be transparent and forthright in her answers to the Congress. Yes, that is true. Why? Pero ang inaano ko lang kasi, nung actual na nangyari, nung time na yon, naging siya ni Gloria, na nung nakita naman ni Gloria, hindi naman tama yung kanyang rason. Na-realize na ni Gloria, makita mo sa mukha niya eh. Pero, she just, talagang binasa na lang niya ng tuloy-tuloy. Although alam niya na mali na siya. Nandyan na yung isang idol mo, May. Si Carl. Hello, Carl. I love you. Yan. Love of my life.
Naku. Nagsiselo si Kainaro na yan. Nako, nung makita ko si May, anak ng pateng, trans, pasensya ka na. Alam mo, magkaibigan tayo, pero pasensya ka na talaga. Kailangan pipili ng aming sarili. Gawin daw niya. Biruin mong nagpakita ako ng mukha. Alam mo, pag nagpapakita ako ng mukha, special na okasyon yan special na okasyon. Kaya umakyat ka kung ayaw mong maagawan. Ayaw mong pati press. Anyway, itong pinag-uusapan natin tayo, miski yung depensa ni dating Presidente Arroyo. Pero mas parang significant yata yung talagang diretsong sagot ni yung counter argument ni Attorney Luistro with regards to not answering questions. Kasi sinasabi niya, even yung time-honored tradition ng respeto sa Vice Presidente at Presidente, ang sinasabi kasi ni Luistro, sa Constitution, which is the highest law of the land, ay may provision na nagsasabing lahat ng opisyal ng gobyerno must be accountable to the people. Ayun yung pinasabi ni Tatay na transparency. Hindi more than transparency is being accountable. I mean, not know the Constitution of the Philippines private, pero logic lang. That is right, Tatay naman. Agree naman ako sa'yo. Pero that time kasi, nandyan kasi yung si Gloria, pinagtatanggol pa siya, kahit alam ni Gloria na mali siya. Mali si Gloria. Nagsasite siya ng isang provision. Sandali tayo at May, may hindi nakatiis. Yay! At last, makakasama na natin na Collab. Nasa-work ako, kaya saglit lang ako, bigyan ako ng statement. Hello, Tatay Jack, shout out kay Naro, and of course, kay ating nakilang secretary, Tita May doon sa miss you. And yan, mukhang maganda yung pag-uusapan niya dyan. Binabanatan niya na naman yung aling maliit ko. Trump, ikaw ba? Ano ba masasabi mo rito? Talagang sorpresang nakakapanghilakbot. Yung sa kay Sarah? Oo. Wala, sa tingin ko, it's a meltdown, it's a deviation from the issues that was brought out in the Congress hearing, yung sa Committee on Good Governance. So I think she is being cornered and she has nothing to, wala na siyang may ibang matira kundi ang idamay na lang talaga si Pbbm. So that's the thing. So wala naman siyang ibang na mapuntahan. Hindi na pwedeng banatan si Robredo, hindi na pwedeng banatan yung karamping because there's nothing else involved there kundi siya na lang. At wala siyang ibang babanatan kundi yung dati niyang kasama, which is they are trying very hard, no? And everything else counts, no? Ang survey ng kanilang pamilya, ang kanyang pagbulusok sa ratings. If you notice, wala nang may nagpo-content ngayon. Every time I survey, dito na dati, last year or a few months ago, every time I survey, content agad ng mga vloggers nila. Ngayon, wala na. And they are now questioning the surveys. Kung ito pa ba may pagkakatiwalaan. So I don't know what these people are thinking. So, May, binanatan ako ni Jenna. Tingnan mo. Sabi ni JNL, Tatay Jack, how do you expect VP Sara to be forthright knowing now how she mishandled the confidential funds? Oo, mukhang magiging pagsagot. Kailangan ako dyan bago ako bumaba sa kwan. Even doon sa hindi niya pagbubunyag lagi sa pag-iiwas niya doon sa kanyang budget sa OVP at sa DepEd. It's very, very clear, no? That there is something wrong going on kasi mula December hanggang third quarter ng what is the 2023 sa confidential fund spending na doon sa warehouse. Yes, they are all the same values.
it doesn't matter kung 11 days, 59 days, 70 days, 66 days. Saan ka nakita ng ganyan na 16 million every and I nagalit nga ako doon sa COA, sabi ko, tama si ako. Sabi niya, para kayong ministerial na lang, nakita niyo na yung diferensya. Tanggap lang kayo ng tanggap, you don't even have yung one. Di ba? And may content ko kagabi kay Naro, kasi minention rin ni Sarah yung mga insertions na ang nagmamando daw sa DepEd ay si Saldico at si House Speaker. Kasi daw may mga insertion daw. Kaya tingnan mo na lang yung NEP at Anggaa. May pinakita ako doon, or if you research sa Google, i-type mo lang yung 51 billion First District Davao, makikita doon yung kwan. Na even during the time ng kanyang tatay, na 9 billion yung hiningi noong 2020, 9 billion yung NEP, no? Ang hiningi nila sa Congress, ginawa itong halos doble or triple. 2020, 2021, i-research mo dyan kay Naro, makikita mo dyan yung pan, na ang source ay ang DPWH mismo. Kaya umabot yun sa 51 billion. No? So, but they didn't diba? Hinahati-hati niya. Oh, kasi 2020 to 2022 yan ang figures, yung 51 billion. Yeah. No, actually yung sa NEP, it is way less than 51 billion. But nag-insert doon yung mga congressman na mga kampi pa dati ng tatay niya na hanggang umabot ito. May isa pa nga dyan, 10 billion yata, umabot sa 25 billion yung in-insert nila sa GAA. But they never complain. No? Yan. Tsaka bago ko magpaalam, isa lang masasabi ko, yung sa tungkol doon sa pag-iwas niya palagi, at doon sa kay Marcoleta, yung sa tradisyon na yan, which I don't believe. So, isa lang sabi niya, yung kay sinabi ni kay Congressman Luistro, public knowledge is a public trust. Tama lang yun. So, that's yung tradisyon. Salamat, Trump. Paano yan? Nasa World Cup ko, bumabanta ko. Thank you, Tita May, miss you. Oy, sabi ni Kwan, sabi ni Flaco, namimiss ka na niya pag-akyat sa akin kasi gustong-gusto ka daw niya na binabanatan ako. Ha? Yung discussion. Sabi ni Brother Flaco niya, namimiss ka na niya pag-akyat mo sa akin kasi she likes na nagkuhan na tayo doon, yung discussion natin. Kamusta na sabi ng mga kaya? Feeling happy ako, Trunks, kasi first time akong naakyat ni May, ha? Oo, brother. Yes, Trunks, just go. Ha? Ganyan talaga, pag sikat ka na. Hindi pa ako sikat. Tinapi ko lang si Duterte. Sabi ko, no to Duterte, let me count the ways. Grabe, 16 million views, ha? Grabe. You will always try to kwan yun. Ang ginagawa nila is if you try to out-focus yun para hindi ka ma-focus sa yung topic. Nako na maririnig niyo po si Trunks doon sa kanyang channel. May konting mga biro ron, pero yung narinig niyo ngayon kay Trunks na komento at observation ay straightforward analysis, no? Meron ding batayan at pwede nating sundan. Katulad niya. That is backed up by, that is backed up by facts. Kung pwede niya research sa Google, at ang mismong naglabas niyan is yung Davao, parang yun, yung news sa Davao, yun ang news media. And it was, the source was DPWH yung source nila. So that is it. So babala ko, Tita May, love you again. Tatay Jack. Ay, salamat. Salamat lagi Tatay Jack for the support and for the, lagi yung inaangat mo lagi yung bangko. Tatay Jack. And kailangan, see you later. Kung makaakyat ka sa next week. Thank you. Sa mga nasa baba dyan. See you guys. Have a nice weekend. Bye, Bes. Kasi kailangan supportahan yung like-minded vloggers. Kasi like-minded vloggers, although hindi kami parehas ng mga pananaw sometimes, lahat tayo, maski kay May Dundons, maski si JNL, pinunatan nga ako ngayon eh. Pero, that is CS. Alam mo, bago ako noon, no? Pero nag-join ng sobrang, no? Ako, sa akin, more than what we try to argue or what we try to say on an issue, ang mahalaga minsan, mas mahalaga minsan yung matrigger natin yung nanonood na kahit magalit. Ako nga, gusto ko magalit at
ano sila mambarubal sila dito sa channel ko Pero at least yung magkakaroon ka ng interest o may tutulong kita na maghanap ng sagot mo, ng argumento mo. Tutulungan pa kita. Kaya ako, natutuwa rin ako kay tatay At yun lang pagturo dun sa mga nakikinig sa atin na sundan ninyo ito, basahin ninyo ito, kayo mismo maghanap dito more than what we say. Ay tingin ko, handful lang po ang sumunod sa atin Baka malaking pagbabago na dun sa paano mag-isip yung mga Pinoy. Yun po ang problema sa atin, kaya namamanipula tayo ng mga politiko. Ay, hindi na yata ngayon. Hindi, Sana, May, sana. Sorry, May. Disagree ako sa'yo. Ang malalaking mga vloggers ay puro mga peke ang karamihan, kadalasan ng kanilang binabalita. Samantala tayong maliliit ay mga tunay na balita with credible evidences pero walang nanonood. So, it's a sad state of the SOCMED. Para bang mas gusto nila yung masira ang bansa natin kaysa maniwala sa mga totoong credible news. Sounds this disappointing and frustrating it is. Well, but at least in our own little way, kahit maliit ang ano natin, maliit na channel, basta na i-relay natin. Kasi dumadaan din naman ng mga yan, dumadaan din yan Ang gusto ko mangyari. Dumadaan sila. Ang gusto ko mangyari, yung mga regular viewers mo, yung regular viewers ko, regular viewers, kaya na mag-suportahan. Join in. Alam niyo, minsan tayo, May. Minsan, dahil ako nung medyo marami pa akong oras, sinusubukan kong akyatin Ang problema, kapag medyo nakakapuntos ka kasi, binablock ka. Maganda sana kasi, ina-engage ka na. Halimbawa, inakyat ko si Anatines, inakyat ko si Joey Cruz, no? Yung mga tipong mga batikan daw nila, no? Nandun si Saso Trogando, no? Minsan, pero ang problema, una, syempre, katakot-takot na banat ang abutin mo rin sa baba. Pero just to say, may engagement ang problema, binablock ka na. Ayaw nila nun. Ayaw nila. Hindi gaya, sa atin, na pag may pumasok. Kasi naman pag may pumasok dito sa mga channels na mga pro-government, wala naman silang ibang sabihin, kundi bangag ka, nasaan ang 20 pesos, nasaan, yung flood control. Walang argumento, no? Same all over and over and over again. Tama. Wala silang ibang maisip Naisip ko lang, naalala ko lang tayo, May. Doon pa sa congressional hearing, may isa pang napatunayan kasi may guest silang isang undersecretary attorney, hindi ko maalala. Pero umamin na nagtanggap ng sobre. Aside from the other Gloria Mercado? Yes. Yeah. Ikunentan ko yan kanina. Opo. Puntahan ko lang. Sandali Napakataling po nun. Kasi ibig sabihin, ito yung isa pang katunayan na nangyayari ito. More than Mercado. Ang tanong nga ni Abante, alam mo, hindi ko lang gusto yung sinasabi ni Abante na naiintindihan. Siguro gusto niyang i-patronize ng konti o himasin yung undersecretary. Sabi niya, naiintindihan kita. Ginagawa ko rin yan sa staff ko na gumagawa ng maganda. Pero bakit kailangan mong lagay pa sa sobre? Namimili ka ng staff na bibigyan mo. Kasi ang katunayan, meron din doong undersecretary na tinanong ng diretso kung nakatanggap ng sobre. Sabi niya, hindi siya nakakatanggap ng sobre. So meaning, hindi lahat nakakatanggap ng sobre. Siyempre, yung key position. Ito po. Key position. Basahin mo. Sa reading,
Kaya Ito, nga, bahagi na. Opo. Kung gusto niyo po makita, opo, nasa sabi po ito ni Tatay, sabi ni Tatay, at a House Good Governance Panel hearing on October 17, former DepEd Bids and Awards Committee back. Ito po rin yung pinanggalingan ni Mercado, Chairperson Resty Osillas. Ito po yung attorney Resty Osillas. Bared that he received envelopes containing 12 to 15,000 each. At 4 times, kaya, 4 times niyang natanggap apparently, no? Ang pinakamalaki talaga natanggap sa Mercado, no? Alam mo kung bakit Because of the position siguro. Position, siya ng procurement eh. Yeah. Ng buong DepEd. Ito lang is BC, Bids and Awards. Bids and Awards Committee, yung posisyon ni Mercado is sakop lahat eh. Kasi malaki ang may bigay. Kaya ito po ang pagsupalpal kay BP Sara na dinidina niya na hindi siya nagbibigay ng pera. Ito na, mayroong umamin. At hindi lang sila, marami daw ang nakakatanggap. Ngayon, saan ang gagaling yung pera? Yan ang tanong ko. Sa bulsa ba? BP Sara or somewhere else? Sige, magtatanong ka na naman. Baka sa confidential funds galing. Most probably. Sabi nga ni Gian yan. Most probably came from confidential funds because she knows that being confidential, it is not subject to strict audit. May sinasabi si Trump, so umirit pa si Trump habang nagtatrabaho yan, napartida pa. Sabi ni Trump kahit nagsabi na low battery na ako. Umamin din, nakatanggap ng sobra. Lobat ka na, May. Yeah. Sige, comment pa, May. Any further comment, any statement na gusto mong sabihin bago magpaalam yung baterya mo? Tatay, mag-alauna na, tatay. Doesn't matter. Hindi ako natutulog talaga. I do my research. Napapansin mo sa channel ko, lahat po ng sinasabi ko is backed up by credible news stories. Kaya hindi po ako mapaparatan na nagsisinungaling. Kaso, sa akin kasi, nag-research ako, pero pag nandun na ako sa live, mga audience ko kasi hindi naman, yung parang everyday usap-usapan naman yung gano'n. So by the time, tanong sila na bakit ganito sinasabi ko, kita ako. Pero hindi ko yung finifeed sa kanila unless na may gano'n. Wala sa yan, no, May? Kasi yun nga, gusto mo man na i-inform ang audience mo. Siyempre, ang isang consideration ay yung kung paano rin nila mauunawaan yung informasyon. So, ang isa pa talagang hamon sa atin paano mo mapapasimple yung mga paliwanag, paano gagawa ng halimbawa na mas maintindihan ng mga nakikinig. Pero alam mo, totoo, May, ako may pag-asa rin dyan na itong mga nangyayari, medyo nakakapag-isip na ng mas maayos, mas nakakapagsuri yung mga kababayan natin. Sana sa darating na eleksyon, mapakita natin yan. No? Kasi yun ang pinaaral sa kanila na coming election, you have to think and you have to tingnan nyo bawat kandidato. Pero pinapa-ex ko talaga ang PDP. I'm sorry. Lahat ng PDP, sinabi ko talaga. Tsaka sabi ko, wala akong bobotong PDP. The first place na punta sila sa China para ma-indoctrinate ng Communist Party. No. Pero tayo, malungkot ako dyan kasi ang history ng PDP, PDP laban, Diyos ko, gumugulong siguro sa kanilang mga libingan si Nene Pimentel at Benigno Aquino. Dahil yan nasira ang mga prinsipyo dapat dala ng PDP laban. Mukhang talagang pati yung partido ay sinira ng mga Duterte. Nakakalungkot po yan.
nakakalungkot, pero that's the reality ngayon. Yun lang, di ba? Kaya isip po dito sa Pilipinas, yan po yung malungkot din tayo, May. Yung party politics sa Pilipinas, hindi mo nga masabi na elementarya pa eh. Hindi umuunlad yata. Kasi ang partido ay nabubuhay lang kapag ganitong eleksyon. Not for the vision for the country, not for programs and platforms of government, pero para lang manalo sa eleksyon. Yun yung malungkot. Yeah. Kasi sana man lang yung mga bagong henerasyon ng Pilipino makapag-aral ng gusto na ang partido para sa kahihinat na ng bayan, yung tagumpay ng bayan at ng mga mamamayan, hindi ng mga politiko. Naku kailangan din ng manig si tatay kung minsan-minsan naku, ilan pa kaya ang magdadala ng ganang prinsipyo tayo. Minsan, yan medyo sensitibo tayo, no? Malungkot. Sana may mga kabataan tayo na will take on the values, na traditional values that we have of love of country more than politicians. Okay, tignan natin ang latest comment ng binantagan kong best commentator in all segment. Naku, sabi ni JNL, sabi niya, host, keep up with spreading the word. It doesn't matter to that you are reaching only a few people for now. At least you are reaching some people who hopefully will help spread what they learn from you. Salamat, JNL. That's right. He is the best. Sana, yung mga kababayan natin, ha? Regular ako kay Sir Ivan Si Sir Ivan, okay. Pero itong ating kwentuhan, way back, baka hindi mangyari because of political differences, pero ito po ay pagpapakita rin na even differences in politics, there are higher values, di ba? May mas matataas pang pagpapahalaga. And did you observe, Inaro, ngayon lang nangyari na yung liberal at saka yung red na dating talagang mag-aaway ngayon. Kasi merong may mga programs naman si President Marcos na aminado naman kayo na okay kayo. May ibang program siya na hindi nyo okay. So, that's fine. But at least, may mga programs din siya na umaano sa bilis nyo sa mga liberals. Right? Yeah. We must maintain the opposition kasi yan yung essence ng demokrasya rin, no? May question pa ako sa'yo bago ako mamatayan ng anong say mo doon sa kiniklaim ngayon ni Duterte na sila daw yung real opposition? Naku, alam mo, makikita mo naman, May, siguro ito ay isang weakness din, si tatay ay weakness din, on just comparing how the opposition kuno do their tactics in opposing the government compared to us. We maintain on issues kahit nagpe-personal na. You have seen De Lima, you have seen Trillanes have been vilified nung nakaraang direksyon at Pimentel. This is the best of them all. Diba? Biruin nyo, nung panahon na yun, minumura si Trillanes. Sinusumpa sila Pinoy at si De Lima. Pero tignan mo ngayon, no? We have proved them right, no? Tama ang kanilang paninindigan at napatunayan. Talagang may pagmaraan din ang totoo parang sabi ng lola ko kahit yan ay matuyo sa ibabaw, nasa ilalim lang yan natahanap ng daan para pumuswit ba, maging spring. Pero sa totoo lang, they are part of the opposition because ang definition of opposition kontra sa Marcos. But then they are not the legitimate position because they do not offer alternatives. You got it right, the word. Wala pong alternative, puro paninira. Samantalang ang supposed to be legitimate is when you criticize, but you give the
counterbalancing suggestion to solve the problem. Dito po puro atake ang mga Duterte. Yeah. So I could not consider Isa pa tayo. Dagdag natin yung pinakamahalaga, more than alternatives. Kasi alternatives, bunga na lang eh. At siguro po ang talagang wala at mukhang questionable kung meron man, prinsipyo eh. Paninindigan, prinsipyo. Like accountability, diba? Justisya, justice. At yung pagkakapantay-pantay, boses, no? Boses ng mas maliit. Eh, pinapatay nila yung boses eh. Ng maliit. Yung sabi ni Semper basahin mo yung kay Semper. Sabi na, my loyalty to the party ends when my loyalty to the country begins. At merong nagsabi niya na sikat na politiko, no? Na yung partido rin, syempre, ay tuntungan sa paglilingkod sa bayan. Pero ang tunay na partido tayo ay nakatuntunga sa mga prinsipyo at malinaw na pangarap sa isang Pilipinas. Kaya po, ang laban ng oposisyon dun sa current administration ay laban ng isang vision, ng isang pangarap. Kung ito man ay pangarap na nawala dun sa current administration, eh baka sakali mayroong may paglapatan, no? Halimbawa, may mga issue na pwedeng pagkitaan. Halimbawa, we have a similar take on foreign policy. That's why we can understand the position of the government on West Philippine Sea, even yung integrity ng territorial boundary natin. Napaka-mahalaga po niyang puntos na yan. At ako mismo, nag-uusap naman tayo at nakita ko how consistent PBBM from his speech locally hanggang dun sa internationally, iisa yung linya, iisa yung paninindigan. Eh kung kinukuha mo lang yung loob ng mga kababayan mo, eh mukhang mahirap gawin yata na kunin mo rin ang loob, na sabihin mo lang to para sa foreigners, di ba? At mahirap patunayan, no? Pero consistently, nabanatan na naman ako, ito, si Kaloya Safar. Si Kaloya Safar, ano po to, realista po yan. Dating makasaya si Tatay Jack, kaya nababangat kita lagi na. Kaloya, hi love! Eh, bibigyan ta. Jack sounds better. Sige, nagbukas ko sa'yo eh. Kasi nung panahon buhay pa ang Unity. Alam mo nila kay Diyan din kami ni Tatay nagkakaanuhan. Alam niyo po kung evidence-based, wala pa naman ebidensya noon na laban kay Sara. And pinopromote ni PBBM ang unity. Ako ay maka-PBBM. Noong pinopromote ni PBBM, yung unity. That's why in accordance with the statements of PBBM, he supports Sara, and therefore I must support Sara. But when Sara said na the unity team was only used for election, rather and then because of the evidence of her word, I withdrew. Yes, ma'am. That's back. Yeah. Sabi ko kay Tata, there's no unity anymore. Nagkasabi ni Tatay, are you a loyalist? Sabi ko, of course. Yeah, because wala pang unless one of them gets out of the unity, then we must support the unity team. Kasi yun ang sabi ng Presidente. Tulad ng babalik tayo sa ICC. Sabi niyo noon na I said sa ICC, sa channel ni Trump, I said na antayin natin ang Presidente magsabi. Huwag natin kagad paniniwalaan si Rimulya. Awas, binatikos. Alam mo, nandun ka pa nga siguro eh. Binatikos ako ng binatikos. Pero sino tumama? Di ako.
Diba? Siguro tayo, yan yung ano, ang difference siguro, ang makakapagpaliwanag siguro niyan tayo. Yung kung saan nakatutok yung puna, pagpuna. At ano yung batayan ng pagpuna. Kapag kasi nakatali tayo sa tao, no? At saka kung ano yung gusto mo. Diba? Ano nangyari, diba? May problema. Anong gusto niyo sa akin? Ito lang ito that I will not express my analytical opinion. Hindi, I will just go to your to your opinion. Although sometimes I know that is illogical. You know what, sometimes, Sarah, you also have to consider, kasi pag ano ka, di ba, minsan puso yung pinapaaral mo, rule, pinapa-rule sa'yo. Tapos may gusto kang mangyari. May gusto kang mangyari na, dapat itong ICC, maano na to si Duterte, kasi nga, ang dami na nga, may mga kaso na siya, ganyan-ganyan. So parang, kasi si PBBM, sabi ni PBBM, hands off siya. Which is naman, di ba, Inaro? Gano'n naman talaga, ang president, hands off dyan. Yan ang yung linaw ko. Yan po yung linaw ko. Kaya nga yun, what I stated then, and still now, is that is the position of the president. And then binabatikas nila ako na ako'y maka-Duterte. No, hindi kita babatikusin na Duterte. Pag gano'n lang rason mo, ang ano lang is, bakit ayaw ni tatay na bigla, Alam mo, na bumalik sa ICC. Oo, gano'n. Alam mo naman mga emosyon eh. Minsan, alam mo, I am stating the position of the president because the president states that dapat ang isang Pilipino ay makasuhan dito sa bansa natin kung mayroon tayong working judicial system. But that time na pinay nila yung ICC, may working judicial system tayo na. That's possible. Okay, I agree with you, but we are now arguing in the present. Okay, so who is running the country right now? PBBM is not the Duterte. I understand. Pero yung kasama sa ICC, proceed na yun. Sabi ng Presidente sa Pilipinas. Then therefore, you do not subscribe to the statement of the PBBM. Tanong ko sa'yo. Okay. Ano naman ang tanong ko? Ilang years na lang itong ang ni PBBM? 3 years. According to 3 years? According to ipo-pull out nila yon sa ICC, yung kanilang kaso? According to umpisa na ang ICC? Kaya nga, but the problem is who is running the government right now? It's PBBM. And what is the stand of PBBM? As recently as a few weeks ago, a week ago, we are not returning to ICC. No, meaning to say that we are not returning, we are not going to be a member again. Yeah. But it doesn't mean na we are not returning, we are not, kasi wala naman talagang pakialam ang presidente dito sa ICC eh. Yeah. Whether to return, ang ibig lang sabihin siguro tayo ni May, whether the decision is to return or not to return, ICC as member. Yeah. But remember, May, that the president is the architect of the foreign policy, and the ICC is a matter of a foreign policy. Correct. Okay, therefore, you said that's correct, then therefore we must follow whatever President Bongbong Marcos his policy is. Simple as that. Yeah, very simple. Pero ang pagkakaintindi ko sa sinasabi ng presidente na we will not return is we will not be a member again. Yeah, okay. That's one point. I agree with you. But he said also
adjust to this statement is we are not going to cooperate with ICC. That's his prerogative because in Yeah, real sense of the word, hindi naman talaga siya makialam. that was my argument. Pero This is tay, mukhang, which is the argument of PBBM. mukhang nag-effect na yung baterya ni May. Nawala na yung kanyang video. Pero anyway, tayo, no? Siguro, what will settle the issue is that ICC as a foreign agreement or international agreement, that's another point dun sa punto ng specific na kaso of the Dutertes in ICC. Kasi if ever the Philippines will return or not return, that will be on the hands of the president. But the ICC case, whether we return to ICC or not, it will pursue. It will pursue. Sabi mo nga eh, pag nagbago ang nag-change ang administration, baka. Tama po. That is why I agree with you. That is why I agree with you. That will settle the issue, I think. Ang hindi lang kayo nakukuha doon sa paninindigan na parang seemingly magkadugtong nga talaga itong ICC and the President. Pero talaga ang dugtong lang because ICC is an international agreement. Yeah. For which the President have the sole power whether to return or not to return. That is one thing that... Yun yung punto nyo, tayo, di ba? Yeah. That is one thing that the loyalists who know don't understand. That is the stand of the President. Meaning pareho pala kami ng pangarap ni JNL. Yeah. And I agree with the position of JNL. Pag nag-member tayo ulit sa ICC, that is the state. Okay. There's no argument. We must follow the rules of ICC because we are a member of ICC. Wow. Kaya tama po sa yan. Meron konting deviations at siguro turn around dun sa current context, no, ng nangyayari ngayon. Kasi yun nga, no, may mga sitwasyon at mga nangyari sa ibang mga kaso kung saan halimbawa itong intervention ng international police, itong ano ba ito tayo na international police? Interpol. Interpol, no? Itong Interpol. With regards to one, Tebes, and another is yung pagkakahuli nila Cassandra Ong at Alice Buo. While we are not a member already of ICC, but we are a member of the Interpol. Yeah. It might be one way of the ICCs to ask the Interpol to implement the warrant of arrest if ever na maglabas na sila. And what will the Philippines do if Interpol requests the Philippines to support, no, or to give assistance in implementing or serving the warrant of arrest to the Dutertes? Paano naman yan tayo? Di ba isang sitwasyon yan na maaaring we can support the Interpol but not necessarily supporting ICC. Ang counter-argument yan. So, sige po tayo. Inaro, just for the sake of argument. Yes. There's no sabi ni Toblerone, nagbasahin natin. We are not ready to be member again. For now, about allowing the ICC to investigate in PBBM's term, it will only show he has a weak administration. Okay? So, tama po. I agree with Toblerone. Okay? Tama po.
conflict po. Kasi the ones, the country that we contacted are members of ICC. Are members of ICC and members of our diplomatic relations. Now, the question is, why would the Interpol accept the issue of the warrant of arrest since we are not a member of the ICC? Why will they accept it? Maybe they will accept it in the, for the reason that they are in working relation with the ICC. So what I think po, Inaro, is that they will accept the arrest warrant to be issued by the ICC if there is no conflict whatsoever. Say in the case of Indonesia and us, we have no conflict. So it is easy for the Interpol to issue the arrest warrant. Now, why do you think that there has been no arrest warrant issued by the ICC through by the Interpol through the ICC? It's because there is a conflict. That's why it's just. That's why it's the warrant is not just it has been na issue niya. Sabi nga ni Trillanes, by July. Sabi ni Capio, by September. Oktobre na magtatapos na nga Oktobre. Hindi po sila kasi ang kaso rito, Inaro, if you analyze it, because there is a conflict. The Interpol is conflicted. Because we are not... I can understand that time. Pero that is in the context that the warrant is already issued, and the only problem is for Interpol to serve the warrant, considering that the Philippines is not a member of ICC. But maybe the real situation is that the ICC is not issuing the warrant of arrest. There's nothing for the Interpol to work on too. If you believe nga si Trillanes and the Capia, and which many of the lawyers believe so, then the warrant is there already, ready to be served, but it has not yet been accepted by the Interpol. Now the question is, why does not the Interpol accept the warrant to be served? And if okay, sabi ni Toblerone, mas maganda na managot ng PBBM, mapanagot ng PBBM administration ang responsible sa EJK. Tama. Sure at doon maniniwala ang ICC na seryoso ang government na panagutin ang mga salarin. Tama. Patunay na hindi pinagtatakpan ng nakaraang administrasyon, ng nakaraang admi. So, tama po si Toblerone. Okay. Siya po ay membro ng GIBO TEODORO for President Movement. Okay? Ang galing talaga niyan si Toblerone. Okay. The day of issuing the warrant is just an speculation. It's another speculation how the Interpol will treat sabi ko nga sagal na eh. Kasi, pero ang reality po kasi tayo, ang tingin ko, ang reality, wala pa talaga yung warrant. At yung tagal ay given. Sabi ko nga po sa inyo, ang sample natin, yung
yung first phase ng ICC process, which is the preliminary examination, that took them almost 2 years before they were able to come up with a resolution. Kitang tumama ka na rito, kaya na, ma-i-issue lang yung mara pagkatapos ng termino. Yes. And then, saka tayo, ang tingin ko, the investigation that the ICC is conducting is getting more interesting because of the current situation. Yes, I agree ako dyan. Congressional hearing. Kasi ito lang nilabas ni Garma tayo, napaka-material nito sa ICC. Sobrang ka-importante ang nilabas na Garma. Hindi lang sa ICC. Miski dun sa local possibility, katulad ng sinasabi nyo, yung local possibility of filing cases. I have some friends of the victims of the war on drugs, and they are now thinking of filing a case locally because of the Garma exposition. Yeah, very good. In fact, I am applauding that the PNP is supported by the palace, and the palace agrees with them that they should file cases against the Duterte. Okay. Very good. Correct tayo, Sir Jack, sabi ni Sir Jack, Interpol doesn't serve arrest warrant but just a red notice. Oh, that is the thing. Whether it is a red notice is still they should consider. Okay. Tumalan lang po, Sir Jax. Ang ibig lang sabihin namin, magiging parte yung Interpol no process ng serving the warrant. Not necessarily the Interpol directly serving the warrant. Kasi nga ang process po niyan, Okay. Para sa akin, ang kaso ng Interpol at ang pag-cooperate sa ICC, Interpol may commitment tayo, pero sa ICC hindi tayo member. Precisely what I am saying. Sa Interpol, membro tayo. Ang Interpol, since we are a member, should honor the laws of our country. And our country is not a member of the ICC. Kita nyo? Rirespetuhin ng Interpol ang posisyon natin tungkol sa ICC. Kasi member tayo nila eh. Hindi sila lalabag sa ating mga being a member. Hindi nila lalabagin ang pulisiya ng ating gobyerno. The policy of the government right now is not to cooperate with ICC. That is why hindi po may serve yung red notice. Kasi conflicted nga. Kailangan humingi panampahintulot ang ICC sa administrasyon ni Pbbm bago nila may issue yung red notice na sinasabi ni Kajax. Hindi niyo ba alam na mayroon na daw arrest warrant, sabi ni Trillanes. Nakita na raw na. Sinabi rin ni Justice Carpio na mayroon na daw arrest warrant to be served by the end of September. Pero because Interpol is honoring our laws, hindi po tinatanggap pa ng ICC. Kailangan humingi sila ng permiso kay PBBM at sa kanyang administrasyon. Hindi nakukuha ng iba. Hindi nila ma-analyze. Kasimple-simpleng analysis yan. Okay, balik tayo. Salamat, Toblerone. Ang galing-galing mo talaga. Dadaan yan dun sa local police agency ng gobyerno, which has the power of serving the warrant. Kasi, Sir Jax, ang ginagamit ng media ngayon is yung arrest warrant, which is really the red notice. So, we are using it. Although you are correct. You are more correct
sa red notice po yan. Pero in effect, that is on arrest warrant. Ginagamit ng media. So yan ginagamit namin para maintindihan ng karamihan manunood. Kasi kung red notice, ano yung red notice? Diba? Tatanungin pa natin kung ano yung red notice. Pero yun lang, malagyan ng malaman din yung sinasabi ni Kajax na hindi Interpol po. Ulitin natin, hindi po Interpol po ang magsuserve ng warrant kahit yan po ay nanggaling sa ICC. Yan, ang magsuserve po niyan ay local police agency. At yan po ay i-apply pa sa korte ng Pilipinas. So parang ano rin, rendition, ano, ay yung, ano ba to, yung ginagawa kapag ikaw ay may kaso sa ibang bansa at ikaw ay kukunin, no? Hindi pala rendition yun. Puntos na pala ni Kibolo yung rendition. Yung, ano bang tawag, nasa dulo ng dila ko tayo, yung pag ikaw ay extradition, no? Same process po ng extradition. Yan ay dadaan pa rin sa korte ng Pilipinas. Yan, extradition. Kasi hindi umakyat si Jack. Akit ka, Sir Jax, at may panahon pa, makapaguntahan ka sa amin. Sayang, nawala ng kuryente nawala ng baterya si May Dones. Ngayon ko lang nalaman na si Mixtox ay si May Dones pala. At ngayon ko lang nakita tayo. Ang napaka-cute na si May Dones, my goodness. Maswerte si Trump? Oo. Bigla akong nag-get yung trunks, my goodness. Anyway, pero napakagandang mga puntos din tayo. Yun yung masarap na kausap eh. Yung tipong hindi kayo mag-aaway lang o kaya mag-tatalo lang. Kundi sabi na naman binati ni Tech Villa si Flaco Rayan Quiliasa. At sabi naman ni TOTOONG, look at the Teves case. Kahit huli na ng Interpol, pero hindi maibalik agad sa Pilipinas kasi Timor-Leste nirespeto ng Interpol, may proseso. Yan, tama. Yan, hindi basa-basa lalabagin ng Interpol ang mga batas ng kanilang mga member countries. Talagang mahusay talaga. Ito si TOTOONG. Okay. Meron kang makukuhang katwiran, no? Katwiran, argumento. Mga tanong at least, no? Hindi man assertion, kundi mga questions, no? Kaya, intelligent discussion lang. Intelligent discussion. Kaya, kay ka-loyal Love Suffer, ulitin ko ka-loyal. Yung punto po sinasabi ko ay punto ng yung punto ni PBBM. Yes. Maski foreign policy architect, yun po yung sinasabi ni Tatay. Maski doon siya pag-suporta kay Sara Duterte, di ba si BBBM sinusuportahan din? Si BP Sara nun din? Let me ask you, ka-loyal Safar, di ba sinusuportahan din ni PBBM, si BP Sara, pinagtatanggol pa din niya? Before tayo, no? Before itong direktong tinanong si PBBM din sa isang interview with regards to the friendship, wala tayong narinig na binanatan ni PBBM at bagkus niya, pinagtatanggol pa rin. No? Diba? Nagpahayag na ng paghiwalay. Am I wrong? Kung susuportan ko rin sa BP Sara, since PBBM supported BP Sara also? Am I wrong? Pero ang mahalaga tayo, yung pinaka-recent mong deklarasyon, no? Itong pagkatapos mong marinig, itong conference ni Sara. Kasi kay Naro, I am evidence-based, lalo na kay PBBM. Kasi iniidulog si PBBM. Yun yung siguro paliwanag natin tayan. Ano ba ang kaibahan? Sabi ni
TOTOONG. Interpol cannot demand the host country, especially kung mayroong mababiolate na local law or rules ng isang bansa. Correct. As I have said, and in Interpol, we are members of the Interpol organization. At the same time, Interpol is respecting our laws. It will not violate our laws. Okay? See, it all depends on the PBBM administration. Kung pumayag na ang PBBM administration na okay, you can serve the warrant, tatanggapin na ang red notice galing from the ICC. Mag-October na, mag-November na, wala pang arrest warrant. Ngayon, kung sakasakaling in November nagkaroon ng arrest warrant, ay because pumayag na si Presidente Marcos. Nakikita niyo ang point? Okay. Nung diniscuss namin ito sa channel ni Trax, ako katakot-takot na pambabatikos ang ginawa ng mga nandun sa ibaba sa akin. Duterte lover daw ako. Hindi nila alam na yan ang position ni Presidente Bongbong Marcos. Okay? Sila nga ang kumukontra sa posisyon ni Bongbong Marcos. And then, sabi na, JR, pro-BBM. Conflicting yung views nila eh. Okay. Ano ibig sabihin? Kapag ang mga decision mo o position mo, evidence-based. Kailangan matter. Will people matter? Kailangan manggaling mismo sa bibig ng person concerned or based on documentary evidence na hindi po nanggagaling sa kanya, but may documentary evidence. Ngayon, dito, in the case of Sara Duterte, nanggaling mismo sa bibig niya. So how can you support? Okay, right there and then, winidraw ko yung support ko kay VP Sara, and then the next day nga, nag-resign siya. Okay. And maraming sa live po, napamura. Ayan, nakabalik siya, no? Nakabalik si May. Nakabalik si May. May! Oo nga eh. Nice to the Pero return. wala man, sabi ko, yun, nasabi ko yun. Kasi, tapos, ito pa ha, ang sinabi, sa GC ganyan, ang tatanders na nyo. Sana hindi kayo magkaano ng puso. Something like that. Thunders nga tawag din sa akin eh. Yun ang kino-confront ko sa kanya eh. Kasi noong nabubuang yan kay Banat Boy, nandun ka naman yata sa GC, di ba? Sinabi ko sa kanya, di ba Sherlyn, sinasabi mo sa amin dati na ano ba yung mga thunders na yan, sabi mo. Di ba? Sinabi ko. Tapos ang pinag-discuss. Nako minute ko si May. Mukhang hindi alam ni May na naka-live siya. Tay. Baka hindi alam ni May na naka-live siya. So I muted May. Baka may pinag-uusapan silang privado. Minute ko si May. Si Charlene yun eh. Charlene Kim. Oo. May, hello, May. Gusto ko i-challenge ko sa tapang. Pero sa loob, May, kasi yung kumbaga, nagtanong ako sa kanila. Sabi ko, patulad. Tay, i-mute ko siya. Kasi may isip siya na may private conversation yan eh. We should not listen to. Ibaba mo na siya muna. Bababa ko muna po si May, ha? May, binaba muna kita kasi baka hindi mo alam naka-live yung
Baka hindi niya alam na sa atin siya May kausap din eh. So, ako sabi ni Kaloyan Love Suffer, now dapat po bang ipagtanggol si Sarah na naglabasan ng lahat ng pinagagawa ni Sarah Tatay Jax? Naku, malinaw, Kaloyan Love Suffer. Hindi siya nanonood sa akin. Sila kaya Kaloyan Love Suffer, kaya hindi niya alam. So, yun po, ano? Siguro tayo, kailangan natin paliwanag yun nga, no? Kaloyan Love Suffer. Yung sinasabi kasi ni Tatay Jack Ferds is more of an evidence-based decider. Oo, siya po ay nagdidesisyon batay sa ebidensya at dun sa actual na batayan. Whether yan ay documentary or orally directly made by the person, yan yung magiging batayan ng pagbabago, maaaring pagbabago ng posisyon ni tatay. At yan naman po ay pwedeng pag ganun talagang kaya mong ipagtanggol. At hindi natin maituturing na pagbaliktad. Ang binabaliktaran mo naman yung tama. Kaya ako tayo, Miss Keiko, minsan nasasabi nila na bakit nag-iiba-iba ako ng posisyon. Paano kung yung totoo ay nag-iiba-iba rin ng posisyon? Paano kung yung taong tinitignan natin na mali, biglang bumaliktad at nanindigan sa tama? Susuportahan ko po yun. Kaya nga po, madali sa akin tayo, na unawain at suportahan ang mga posisyon ni PBBM. Because I'm not looking at the person, I'm looking at the position. Correct po. Di ba sa aking eldest parati, ang tama ay tama, dapat suportahan at turin, ang mali ay mali, dapat pong labanan at babatikusin. Mahalin natin ang bansa natin kaysa iniidolong politiko. Yun ang si Kaloyan Love Suffer, nauunawaan niya po yan Kasi alam nyo, dapat ito yung sinashare din natin, no? Na kapag kayo ay sumusunod sa totoo, kahit anong forma mangyari yan, ang sinusundan nyo yung totoo, hindi yung nagdadala. Kasi maaari po yung nagdadala, hindi na totoo ang dala. Kaya po maintindihan niyo po siguro kung DDS kayo na naniniwala kay Sarah. Ang tanong, hanggang saan ka maniniwala kay Sarah kung ang nakikita mo ay hindi na naayon sa totoong unang pinaniwalaan mo? Hindi ba tayo? Kung dati naniniwala kay Sarah, ako tayo, honestly, kahit binabanatan si BP Sarah dun sa paggulpi niya dun sa engineer, dun sa demolition, alam mo, tuwan-tuwa ako nun kasi sa maraming pagkakataon ng demolition, yung pong mga marami kang taga-lungsod, ang talo dyan. Ngayon, when you have a government official siding with the urban poor against a government official that might be abusing his power, for this instance, itong engineer, no? Na kaagad-agad na lang nag-demolish ng mga tao, pinapalakpakan ko nun si Sarah. Pero, that will not be for long until this very moment na pupugot ka ng ulo ng presidente and you're stating it in a public press conference, no? Being vice president at that, no? Kaya na, basahin mo sandali, di ba kanina binanatan na po ni GNL Opinion, dito mo, he will say to you, my position. Sabi ni JNL, at Tatay Jack has always been pro-PBBM from the start. He considered himself a loyalist until he withdrew his support for Senator Aimee. Ayun. So, sa akin, natin ko naman yan tayo. I can vouch for that na you have been a loyalist from the start, no? At ikaw lang yung isa sa mga umasa dun sa pangako ng unity, that there can be really a unity. At sino hindi aasa mo tayo, di ba? Pakita mo na may nagkakaisa. Ang medyo malungkot lang,
yun nga, nasira yun. Ma-vlogger sa Pilipinas. Opo. Hindi, saka tayo, nag-bear din ng totoong interpretation. Si Sarah herself. Di ba? At napakasakit naman ng bear siya. Isa pang ba, discuss natin yung kaya siya nagtampo. One of two items na nagtampo siya. Yung hindi na nakuha yung D&D. Dalawang hiling niya. Hiling niya, D&D. Buti na lang. Hindi siya nabigyan ng posisyon D&D portfolio. Kasi kakonflict natin ng China. Maka-China sila. Naku naman. Saka tingin ko tayo, mukhang baka na maliit nila ng gusto si PBBM. Nakalimutan nila ang anak ng dating magaling na Pangulo si PBBM na na-expose sa international relation and foreign relation. Bakit mo ibibigay ang sandatahang lakas mo nang ganun-ganun na lang? Ikaw yung Commander-in-Chief. Why do you have to give the possession to someone maaaring doubtful? No? At saka yung chopper issue. That is giving her extra privilege po. Chopper, parati. Alam mo, tayo, nasa isip ko naman nun, hindi ba pwedeng may alternative? Hindi ba pwedeng katulad nung ginawa ng kanyang tatay na isang linggo o isang buwan sa Davao, isang buwan sa Manila, o di ba? O kaya you have a place here in Manila where you can stay for a period of time and some period of time that you can stay in Davao. Hindi ba? One point na hindi nakukuha ng DDS. Yan ang hindi nakukuha ni BP Sara. She feels that she is entitled because she thinks she was the one who made PBB win. Yan po. You owe me. You owe me this. Nung hindi siya pinibagyan. Mukhang consistent siya na. Dalawa yung narinig kong napaka-consistent dahil inuulit-ulit. Una, yung utang na loob, no? Mukhang paniwalang-paniwala si BP Sara na hindi talaga mananalo si PBBM kung hindi nagkaroon ng unity. Yan yung una. Pangalawa, na siya ay hinabol at patuloy na hahabulin for the position. Mukhang hanggang ngayon, ang feeling ni BP Sara, siya ay hahabulin para tumakbong presidente ng Pilipinas. Mukhang papalayo po ng papalayo yung mahabol kay BP Sara sa nangyayaring ganito. Sabi ni JNL, it was not just the bloggers as of the current time, BP Sara too. It may have been started by the bloggers, but BP Sara hit the nail on the head. Referring to the demise ng unity concept. Talagang magaling si... sabi ni Tatay Jax, vloggers ang sumira. Pero sabi ni Toblerone again, okay? Si BBM kasi always decide on legality. Tama. Not only opinionated value. Tama ulit. Or majority voice when it comes to foreign policy. Galing-galing talaga ni Toblerone. Agree sa lahat ng points na ikinoment niya. Okay? Kayo, ano ba akala nyo? Siyempre, pwede mong bigyang kasalanan din mismo si Amy Marcos, no? Si Senator Amy Marcos, no? Na namangka sa dalawang ilog and seemingly siding with the Duterte against his own brother, her own brother, no? At siyempre, kasi dyan yung mga supporters na nagpalala ng issue. Diba? Yun ang problema dyan. Pero ang pinakamasakit pa rin sa akin tayo, looking at it objectively, yung katwiran na ang unity team is just an election strategy. Sa akin medyo, kung ako DDS o
loyalista na naniniwala sa unity at sinabi mo sa akin yan, ay parang betrayal yan ng aking pag-asa sa'yo, ng aking paniniwala sa'yo. Uy, Kaya ay tactical lang pala. Di ba? nagseselos na ako sa'yo, ha? Nag-agree sa'yo si GNL. Hindi, Tay, baka kasi nasa channel ko lang si GNL. Hindi eh. Maski dun sa channel ko, nag-agree sa'yo eh. Naku, meron akong kadilawan dito, Tay. Pakilala ko sa'yo si Saint Benedict. Naku, kadilawan ko yan. Dilaw yan. Hello, Mr. Dilawan Saint Benedict. Umakyat ka. Ay, Saint Benedict, gusto ba umakyat? Akyat ka at mahirap magtayo sa mga kami rito. Kahit walang mukha. At marinig ko naman ang boses mo, Saint Benedict. My goodness. Ano bang masasabi mo rito? Mukhang hindi na kailangan pag-isipan pa kung anong mga taktika ang sisira sa mga Duterte. Mukhang sinisira na nila ang kanilang sarili. Lak ng patay, oo. Ang nakakatawa, ang sabi ng dating presidente, wala pang malaking pagkakamali si PBBM para siya ay batikusin. Ito ngayon yung anak niya ay kinokontra ang father niya. Binabatikos si PBBM. Ano ba? Di ba sila nag-uusap? Sinabi ng presidente yan noon sa convention ng PDP. Alam mo, narinig ko pa na wala pang malaking pagkakamali si PBBM na pwede mong batikusin. So, ang mga batikos ni PBBM ay ni Sara kay PBBM ay incompetent na 1 out of 10 ang grade niya kay PBBM, lowest. Ibig sabihin, alam mo tayo, itong issue ng flip-flopping na ginagawa ni Presidente Duterte of attacking PBBM at the same time praising PBBM, somehow may a grain of salt din eh. Baka may tama rin na totoo at sincero siya sa sinasabi niya eh. Hindi ba? Kahit anti-PBBM ako, mukhang matatanggap ko reasonable na sabihin na wala pang malaking ginagawang pagkakasala itong si PBBM para atakihin. Mukhang sasang-ayunan, kaya ko sumang-ayon kay Presidente Duterte. Ang ayon din ako dyan eh. Ang binibida ko ba dati? Ngayon, kay BP Sara tanong, anong incompetence na ginawa ni BBBM? Samantalang ikaw, incompetent ka. You were the Deputy Secretary. Kapalpakan, pati sa mga pondo ay hindi mo alam ang nangyayari. Alam mo yun ang gusto kong tanongin kasi doon din sa same press conference tayo, pinuna ni BP Sara yung... Okay. Comment ulit ni Toblerone, okay? Sa foreign policy, dapat interes ng bayan ang una. Correct! Hindi ko nakikita ngayon ang interes ng bayan ang papapasukin ng ICC. Correct! Mas maganda kung mapatunayan sa Pinas magbayad ang responsable sa EJK. What a sensible comment. Okay? Sana gumaya kayo kay Toblerone. Okay? Mga foreign policy. Very logical si Toblerone. Every time. Kaya lang, minsan, sutil din yan. Ni PBBM, no? Doon nagtagumpay, no? Ang gusto kong tanungin, kung siya rin naman ba ay may pwedeng ipagmalaki dun sa mga hinawakan niyang posisyon sa administration, such as DepEd, no? Maganda yung punto mo. The point is, sa survey mo mismo ito nanggagaling, 70% agree, more than 70% agree with the foreign policy of our president. Meaning they agree that majority of the people see that the policy of PBBM works in protecting the sovereignty of our country.
It Alam comes mo, to ako play. tayo, wala akong debate dyan sa wala akong debate dyan sa foreign policy and the stance against incursion of China. Bagamat sa ilang mga polisiya meron, pero just the same, Okay. Si Toblerone again. Okay. Dapat maging masigasig ang PBBM administration na magkaroon ng hustisya sa mga biktima. Sa bagay, nakikita na ng Quadcom. Tama. Kasi kung di siya aksyon, ay sasama na ako sa karamihan na kailangan nang pumasok ang ICC. Kasi importanteng mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng biktima ng EJK. Kung wala siyang gagawin, ay sasama na tayo doon sa pagpapapasok sa ICC. Mukhang kakasuhan na yung mga taong responsable sa EJK. Yeah, I'm satisfied with the PBBM's administration's stand on the ICC. Okay? Parang live ito because pwede kayong mag-comment. Sasagutin ko. Okay? ito pwedeng purihin to eh. At ano yung alternatibong pwede mong ilatag na hindi Precisely, Kainano. Sandali. Alalahanin mo tayo. Alalahanin mo lang, paalala ko lang, na yung alternative na sinasabi ng mga DDS, bakit hindi raw kausapin yung China, anak ng pating, hindi ba doon na tayo nang galing? Oo nga eh. Ito lang. Criticize ka ng criticize ang foreign policy. Samantala, you cannot even discuss the West Philippine Sea issue. Kailan ka ba nagbigay ng statement tungkol sa West Philippine Sea, BP Sara? Okay? That is my question. And then ang lakas ng loob mo na mag-criticize. What is your position when it concerns West Philippine Sea? Show us. Pakita mo sa amin kung mas magaling ka. Ano ang pulisiyang dapat na ginawa ng ating presidente? Yan hindi niya masagot. Basahin ulit natin yung sabi ni JNL is agreeing with me tayo. Sabi niya, the statements of any of the Duterte should be taken with a grain of salt, including positive comments, as I He's feel agreeing he's with just you. trying to get pro-PBBM supporters on his side when he feels he needs to. Parang politiko talaga. Nagseselos ko na, baka lumipat na siya ng DDN. Okay. Sabi ni St. Benedict, makyat pala, mukhang fan din ni May Dones, si St. Benedict, o May Dones. May Dones pala yun, hindi May Dones. May Dones. Oo, May. Sabi niyo May Dones. May Dones talaga. Okay. May Dones. May bago. Si Atran Sala, sabi niya Atran Sala. St. Benedict, good afternoon pala na pagbintangan ata ako ng BPV Pathfinder vlog kanina. St. Benedict, hindi ako nag-espiya para kahit kanino. Issue yan ha. Saan ba galing yan? So, yan ang mahirap, di ba? Yung mga akala, palagay. Kaya kami ni tatay dito, evidence-based. Kailangan may patunay ka. Hindi pwede palagay lang. Katulad nung itong tampo ko sa ibang vloggers, binanatan na si Lagdameo na wala pang concrete evidence, wala pang audit na ko. Binabanatan na siya. Siya daw ang Trojan horse. Alam mo tayo, yan ang problema eh. Parang yun ang problema sa demokrasya rin, no? We are free to throw how big a stone you can throw. Pero ang problema parati, paano mo papatunayan? Anong patunay mo?
Ang nakakatawa dito, okay. Sige, finish. Opo, yun po ang yun po ang problema, yung pagpapatunay parate. Kasi nakakatawa sila. Nung tinatawag nilang bangag, yung mga DDS, tinatawag ng bangag si Pbbm. Ang sabi nila, nasa ng ebidensya. Okay. Pagkatapos kay Anton Lagdameo, dahil nagsabi yung mga mangundadato na corrupt si Lagdameo, naniwala sila. Mayroon ba silang dokumentong magpuprove na si Lagdameo sa SAP Lagdameo ay corrupt? Yun ang inaantay ko. Kung mayroon po silang ebidensya, ay siyempre babaliktad ako. Tulad ng pagbaliktad ko kay Sara Duterte. Pero pag wala pang ebidensya, ay susuportahan ko pa rin si SAP Lagdameo. Kasi sinusuportahan pa rin siya ni Pbbm. Kinakaso nila yung kaso ni Victor Rodriguez. Kay Victor Rodriguez, may malinaw na expose sila Katuning at saka si Thinking Pinoy. Merong ebidensya. At yun po ang pagbase ng presidente. Kaya hiningi niya ang resignation ni Victor Rodriguez. Doon pinapatunayan ni Presidente Bongbong Marcos that he does not tolerate corruption tulad ng pag-file niya sa Bureau of Immigration tungkol sa kaso ng Alice Guo. Pag mayroong hint of corruption po, hindi po kayo tolerated ni Pbbm. Walang kaibigan sa kanya because the intention ng Pbbm is to resuscitate yung honor ng Marcos family. So he doesn't want any evidence of corruption which involves the Marcos administration. Kaya hanggang ngayon, wala silang makita na korupsyon si Pbbm mismo. Okay? Tama tayo. Alam mo tayo, hindi nga natatapos dun sa ebidensya. Di ba? Meron kang paratang. Ang kailangan mo, ebidensya. Hindi matatapos puro sa ebidensya kung may ebidensya kayo eh. Kasi hindi rin mapipigilan na yung pinaparatangan nyo maglabas ng counter evidence. Kailangan yung ebidensya mo, tatayo rin na mas totoo dun sa counter evidence. Kaya po may argumento. Kaya po, ang dami yung tatrabahuin kapag nagparatang kayo eh. Yun ang problema. Address ko lang itong dalawang kaibigan natin. Itong si Atran Sola at si Saint Benedict na baka Hi LQV. dun sa Salamat. napaparatang espiya sila. Alam mo, mga kapatid, minsan talagang mapapagkamalan tayong espiya kapag kumikilala tayo sa mabuti ng kapwa, miski yung magkalaban eh. Alam mo yun, yung kahit magkalabang partido, magkalabang tao, hindi yan ang kabuuan ng kanyang pagkatao eh. Parating may makikita kang tama o mabuti. Ang problema, kapag nakita ng kalaban na pinupuri mo yung mabuti sa kalaban mo, pararatangan ka talagang espiya kung magkasama pa rin tayo, di ba? Precisely. Kaibigan Saint Benedict ka Mr. Sala, ako po ay nababansagan na pro-DDS. Just because na sometimes I praise you, I give credit where credit is due. Di ba? Ang tama ay tama, ang mali ay mali. Kung tama po ang ginawa ng mga Duterte or ni Sara, bakit hindi ko pupurihin? Alam mo tayo, may kwento ko May kwento ko. Even prior the election of 22, because I have been in YouTube, marami rin sa mga kaibigan ko noong panahon ni Leo Marcos. Okay. Sabi ulit, my loyalty to my party ends when my loyalty to my country begins. Yan ang nangyayari kay Vic. Kudos BBM. Okay. Yan nga, sabi ko, mahalin natin
ang ating bayan kaysa sa sino mang iniidolo o sino mang politiko, iniidolo man natin o hindi. Ang pangunahin po ay loyalty to your country. Okay? Very good. Palakpakan po kay TODORO. Right is right and wrong is wrong. Okay. Again, correct. Highlight natin, no? Ganyan dapat magbigay ng komento. Very logical, very clear, okay? So, balik tayo sa malapit matapos. Karamihan doon mga loyalista. Ayan, sila katulad nila Bagtit, no? May grupo na sila ng loyalista noon. Wala pa yung election ng 2022. Ako, hindi ako nagpapakilalang opposition ako kasi ang pinag-uusapan na naman namin ibang issue, hindi naman necessarily politics. And whenever we talk about politics, I talk about issues and the argument on the issues, not really on the political side of it. Kaya hindi masyadong bilad, ano? Pero ang nakakatuwa po niyan tayo, we have maintained the friendship, no? At ako nga, napaparatangin din ako ng aking mga kaibigan. Bakit ako nakikipag-usap sa mga loyalista? Sabi ko, pinag-uusapan naman namin tama At hindi naman ako oo lang. Kung mali naman yung sinasabi. Halimbawa tayo, ang matagal namin pinagdebatihan, katulad ng isa sa pinagdebatihan namin ni Takeru Miyamoto, is the issue on ill-gotten wealth. Duda ko, tuwan-tuwa na siya ngayon kasi na-dismiss na naman yung isang kaso on ill-gotten wealth of the Marcoses. Pero still, ang position ko kasi dyan, yes, and there was a decision defining ill-gotten wealth. At yung mga nadidismiss na kaso ay isa lang sa maraming kaso. Until unless na yan ay matapos ng lahat. I might reflect on what is ill-gotten wealth and what really was done by the Marcoses during that time. Kasi isang malaking decision tayo na pinagbatayan yung decision sa Swiss account, no? Na pinagbayad actually sa mga biktima ng human rights ng panahon ng Marcos regime. Ako naniniwala sa court decision. Alam mo ba, this year, last year pa yung pronouncement of the decision that it was only published this year. Natalo ang Marcos sa ill-gotten wealth case tungkol sa Poway State. Iblinag ko yan. Hindi ko nagtatago ng masamang balita when it concerns national interest. So natalo po ang Marcos. But mayroong silver lining po. Ibig sabihin niya, hindi nakikialam si Pbbm sa decision ng korte. Okay? Yan po, ano? Oo. Yan po rin makikita, no? Kasi yun nga po yung parang knee-jerk reaction yan tayo. Kasi because the present administration is bumalik si Trump. Ang assumption mo, papabor ang administrasyon sa mga desisyong pro-Marcos. Pero hindi po sila itong binabanggit ni tatay ngayon. Decision against the Marcoses. O hindi po ba? Kasi sinabi niya na yan tayo dun sa speech niya, natatandaan ko yan. Sabi niya, kasi may nagtanong sa kanyang reporter sabi niya, anong masasabi mo tungkol sa mga kaso against the Marcoses? Ang sagot po ni Pbbm I am no longer just a Marcos and part of the family. I am the President of the Philippines. At doon po malinaw yung ano na yun. Malinaw po yung sagot na yun. Ibig sabihin, hiwalay ang Presidente ng Pilipinas sa judiciary process. I don't believe it. Sabi ni Trump, I don't believe the go anymore. Kahit maganda pa sinasabi niya kay Pbbm. Kasi he keeps flip-flopping na ever since bumaba sila sa pwesto. Hindi, mukhang bunga na ng edad, Trump. So, naglalapse na talaga. Mas matulis pa si tatay, my goodness. Tayo mga kailangan i-share nyo ang sikreto ng tulis ng pag-iisip nyo. Sikreto niyan is the love of my darling.
Mrs. Yan ang Fernandez. sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. She takes care of me. Yan yung kung narinig nyo ha, pakipakinggan po. Sinabi na ni tatay ang sikreto na kung bakit hindi nag-flip-flop si tatay. Tulis na matulis sa pangangatwiran. At nagre-research ng sinsin dahil sa pag-ibig. Yung basahin mo itong mga comments ng mga... Sabi ni Saint Benedict Artun Sala, that's why I changed my name temporarily to Spy Benedict sa viewer. Yan ang humor ni kapatid na Saint Benedict. Want to create conflict, thinking I was spying for another PBBM group, not knowing I was a diehard yellow and pink. At Transola, Saint Benedict, tama ka. Minsan pag nananahimik ang tao, yung viewer nagsasalita laban sa kapwa viewer. Sabi ni Saint ni Arthur Sala, wala akong masamang intensyon laban sa mga yon. Trunks, God's gift to women. Arthur Sala, Saint Benedict, ako yung dating kritiko ni Trunks dahil sa pagiging babaero niya. Well, pinatatawad ko lang si Trunks eh. Babaero pala si Trunks. Ikaw talaga Trunks, so babaero ka eh. Mag-umpisal ka nga rito, Trunks, ha? Sino ba yung mga pinabaero mo? Pero anyway, we can learn from that experience, no? At Transala, at Kadilaw St. Benedict, no? Kasi, alam mo naman, dito sa social media, talagang parang ang hinahanap, kaaway eh. Kaya ang advice ko kay Mr. Benedict kay Mr. Sala, basta stick to the prinsipyo ng tama ay tama, dapat purihin at supportahan, ang mali ay mali, dapat patikutin. Huwag kang matatakot. That's why I'm not afraid to lose subscribers, pati lose viewers po. Because when I believe that my position is right, maski anong batikos nyo sa akin, I will not change my position. Oftentimes, if I am wrong and it is shown to me through logical evidence and analytical evidences, I say, oh, you're right. Hindi po ako one-track mind. But then, I will not get... Sa katay, halimbawa ito, isang malinaw na sample. Halimbawa, we are confronted of an issue katulad ng itong confidential funds. Ano yan? Kahit makasara ka, anti-sara ka, we're not talking on the personality of BP Sara actually. We're talking about accounting. Being accountable dun sa pera, di ba? So, pakitaan mo kami ng accountability dahil ikaw ay pinagkatiwalaan sa pera. Hindi nagmamatter dito yung kulay mo. Hindi ba? Dito po pumapasok yung prinsipyo na mahalin mo ang bansa mo kaysa sa iniidolo mong politiko. Yeah. Ano pa yun tayo? Mataas pa yun eh. Ako, ano mo? Mahal ko si Sarah. Ang problema, hindi niya nga ma-account yung 125 million in 11 days. At ngayon, mas naging konkreto tayo. Pero mo nagsilad eh. Ginawang milyon-milyon eh. Lalo tuloy nakakagalit. Kasi nung 125 billion pa lang, parang isang tingin lang eh. Ngayon nung tinilad-tilad at nakita mo, napaka-incredible. Alam mo, tama si May Dones kanina, dun sa pagsasabi ng, yung tanong ni Ako, my goodness, hindi ba? Sabi niya sa COA, hindi niyo ba nahalata? Alam mo sa committee, tulad ng papuri ko sa iyo, na the best political blogger, nandiyan si Trump, si Congressman Ako ang pinakamagaling na mag-question doon sa Quadcom
Ang gagaling po ng mga pwede nyo. Kung, Alam mo po, ano ba kayo Pimentel tayo? Kasi si Pimentel magaling maglatag. Si Congressman Pimentel. Opo. Sherin. Siya nga pala, si Congressman Padano, tinatawag na contempt Congressman. Kasi madalas Congressman contempt. Siya madalas mag-contempt. Okay. Kunting bagay lang. Sa isa pa po, siguro tatlo po yan eh. Si Ako, Pimentel, at si Luistro. Kay Luistro po matututo naman tayo sa batas. Maglatag din ng mga leading questions. No? Ang galing mag-direct ng mga tanong hanggang dun sa punchline na sasabihin niya na yung dahilan bakit niya tinanong yung mga naunang tanong. Parang pareho rin po ni Pimentel. At they summarize their point at the end. Yun po yung maganda eh. Kasi yung mga ibang kongresista mukhang sabog eh. Ito po pag si Luistro at si Pimentel po ang pinakinggan natin, ilalatag nila yung mga tanong at the end, isa-summarize po nila yung kanilang conclusion. At hindi niyo po mapapasubalian kasi po ang gagamitin nila po pangangatwiran yung mga sagot mismo sa kanilang mga tanong. Ibang-iba ang Senado. Puro epal sa Senado. Pero dito po, sa Kongreso, sa Kamara, puro investigasyon. Stricto nga sila sa questioning. Pati yung procedure. Dapat mag-address ka ng check. Alam mo yung sa Senado, sometimes violate yung procedure na sumisingit na lang ng bigla Pero dito, sa Kamara po, disiplinado po sila. Parang nabaliktad, no, Tay? Nabaliktad, Tay. Kasi during yung mga nakaraang panahon, mas parang tinitignan na mas mataas ang kalidad ng Senado, ng mga hearing sa Senado, Kongreso. Pero parang ngayon, mas nabaliktad kasi mas malaman, actually, even dun sa resulta, mas napaka-resolving ng resulta. Di ba po, Tay, common yung reaksyon sa mga congressional hearing, whether Senate yan or Congress, na talagang pa-epa lang, grandstanding kasi wala rin nangyayari dahil hindi naman kinakasuhan. Pero ang maganda po sa nangyayari ngayon, even in the Senate, for instance, katulad nitong talagang pinakita ng Kongreso, na pinapalo through nila yung mga agency na pwedeng magsampa o mag-imbestiga dun sa kaso because they have no power doing that. Hindi ko ba tayo? Halimbawa, in-encounter sila yung police, yung PDEA, yung PAOTF to investigate and follow through. Tapos yung pagsasampa rin mismo ng mga kaso. Ito po, nagiging malinaw kasi dati tayo malabo ito Kasi nga, yung mga tao, akala nila, kapag may hearing, for conviction. Kasi po ang hearing sa Kongreso at Senado, hindi naman for conviction, kundi for investigation lang nun. Pero supposedly tayo, pagkatapos noon, nagagamit sana. Ito po yung tanong ko yan Diba tayo? Biruin mong sangkatutak na ebidensya ang naipuproduce kada hearing. Pero nasaan ang mga ahensya ng pamahalaan that will use them, no? To settle mga kaso. Dito. Inaantay lang ang balita. Hindi ko ini-invento to ang balita. Ang DOJ, inaantay lang ang committee report ng Quadcom para mag-file sila ng kaso. On the alleged perpetrators of the EJK during the war. Nag-aantay lang po ng matapos ang hearing at ipipresent nila sa DOJ. DOJ will file the cases. At the same time, they are supporting the efforts of the PNP to file cases tungkol sa killings of Bayaruga and the three Mayor Halili and the three Chinese.
nagbago. Ano po yun, napakatindi po ng mga revelations na yan. Ano? Alam niyo po, naalala ko talaga, bago pinatay si Mayor Halili, there was a meeting of Vice Mayor with and one statement was made by President Duterte, then President Duterte, that if your ambition is to be a mayor, you kill the mayor. If you're a vice mayor and your ambition is to be a mayor, you kill the mayor. And after a couple of days or 3 days, yata, namatay, pinatay si Mayor Halili. What a statement of an insane person. Ang pinaniwalaan. Yan ang kinakatakot ko eh. Yung nagtatawanan po ang mga tao. Noong mga panahon po yan, ang pagmumura, pambabastos ng kababaihan, even yung pagpananakit at pagpatay, ay tinatawanan at pinapalakpakan. Those were the days tayo. Na medyo mukhang talagang na malikmata ang mga tao. Talaga po para talagang nabudol na ang lahat ng ginagawa ng administrasyon noon ay tama at totoo. Ang pinakita po ng realidad, natatapos po talaga eh. Talagang gulong lang ang panahon. Panahon lang. Pero sa tutuling din po na nabawasan ng droga dahil takot yung mga tao. You have to give credit. Actually, I give credit on the first months of the Duterte's administration kasi nung panahon na yun, tingin ko rin, kung iba ang nananong presidente, halimbawa, yung pinakamalapit, si Marojas, no? Hindi ko nakikita magkakaroon ng ganong kalakas na political will. Mag-ingat ka dyan. Nag-ingat ka kay Nanod kasi you, just like me, you praised yung positive effect. Sasabihin sa'yo, maka-DDS ka. That's not the case. You have to be real. Dahil ganun din po ang aking stand, miskin dun sa matandang Marcos eh. Actually, talagang naniniwala ako sa tatay ko, loyalista yun. Yung first 3 to 6 years of the Marcos administration, nung matandang Marcos, talaga pong nasa sentro ng Asia ang Pilipinas. Yun nga lang po, sa katagalan, nagkaroon ng mga issues. Ganun din po si Presidente Duterte, na at hindi naman katakataka dahil pinatunayan na ng mga pag-aaral yung ganyang pamamaraan o response sa isang sakit sa lipunan. Pwede ikot lang ang mga tao para baguhin niya yung kanyang ginagawa. Kailangan din, pairali natin yung gulong ng katarungan. Di napatunayan natin ngayon. Lalabas at lalabas ang tunay na kwento. Meron talagang pong nausalan. Meron talagang inagawan ng karapatan. Yan po yung totoo ron. Kaya nga, may mga ebidensya yan. Kung ako man ay DDS, meron ng ebidensya. Kaya titigil ako pagiging DDS. Kasi nakita ko na ang ebidensya. Bakit ko ipipikit ang aking mata? Diyan din ang panawagan ko sa mga DDS. Bakit nyo ipipikit ang mata ninyo sa nakatiwangwang ng mga ebidensya na nagpapatunay na mayroon pong mga karumal-dumal na nangyari noong panahon ni Presidente Duterte? Meron dito sa chat room na may conversion experience na nangyari. Humihingi na ng tawad si Atran, no? Alam mo, Atran, ako saludo, no? Saludo sa pagtanggap na yan. Sabi ni Atran, pasensya kung naging stricto ako noon laban sa liberals at democrats, sabi niya. Sabi pa niya, Inaro, gusto kong manghingi ng tawad sa mga hindi ko nakasundo regarding politics. Alam mo, Atran, ang gusto ko lang sabihin, yung hindi pagkakasundo, yung dissent o yung conflict, natural po yan eh. Ang sinasabi nga natin di patunayan mo yung pagkakaiba natin. Pero yung hindi paggalang, yung respeto,
at yung pang mabababa sa pagkatao, yan yung medyo below the belt. Alam mo, talaga hihingi ng tao. alam mo, I'll give you an example. Kami ni Kainaro, we respect each other. Kaya minsan nagkakabanggaan kami ng opinion. Na makikita nyo, nagdidiskusyon kami. Pero hindi mainitan ng diskusyon. Civil po ang diskusyon. Ganyan po ang dapat. Pag nyo idaan po sa away, diba? Kainaro? Okay. Sabi ni Trump, Digong tried to clean the country by drugs, pero mali ang approach. He went for the numbers, not the quality. He went after users and not the drug lords. O kahit man lang Trump siguro, a combination will do it. Konting takot, pero may batas pa rin. Yun yung sinasabi. Due process. Oo, due process. Sabi ni yan, the best, pinakamatalino commentator ito. Talaga naman. Sabi ni JNL, the difference is FEM demonstrated his love for his country during the election. Uy, alam mo kahit ako'y anti-Marcos matanda, no? Pero that display, JNL, I respect that. Talagang saludo rin. Kasi kung gugustuhin, kaya. Noong mga panahon na yun, I remember General Ver urging Marcos, no? Na bombay na si Enrile at Ramos sa Kamkrame. Mas pinili ni President Marcos din na iiwas na sa mas madugong enkwentro ang nangyari ng EDSA Revolution. Ako, saludo ako ron, no? Tama ka siguro, ng ibabaw, sinasabi ni Tatay. Yung ibabaw, mas mahal niya ang bayan kaysa sa personal na interest bilang politiko. Tingin ko po, talagang lalabas at lalabas yung mas matingkad na pagpapahalaga. Yung higher value, which is love of country. Sabi ni Trump, nagkaroon pa ng pagdududa sa war on drugs kasi ang mga drug lords na nakukulong na ay iyon ang pinagpapatay lang Espinosa. And 3 Chinese double. Alam mo, later na nga lang yan Kasi parang nasa ulap pa ang mga tao dahil parang seemingly effective yung drug war tapos nasa control ang gobyerno until later on nakahalata ng iba na mukhang namamatay, puro nakachinelas at madumi pa. Walang namamatay na nakakotse at mayaman. Talagang mukhang nakatakas yung mga drug lord. Yung mga kompetensya, tayo. Mga kompetensya pinatay. Sorry, tingin ko lang po yun. Sabi ni St. Benedict, Artun, Sala, normal lang yun, political issue, basta wala lang mudslinging, kagaya ng ginagawa ng mga DDS. St. Benedict, ayaw ko nga sa mga DD shit din. Yun di ba, Tay? Parang mature politicking, no? Mature argumentation. Tama. Maganda yung description mo, mature. Maging mature tayo pag mapaghuhusga. If you do not agree with the opinion of somebody, just respect it. As you say, I disagree with your opinion. Pag mo siyang huhusgahin na maka-DDS, maka-Kwan, you give him names. And that is your way of trying to discredit the person giving the opinion. Hindi po tama. You state why you disagree with his opinions. Okay, you can agree to disagree. Pero ito lang tayo, bukod sa ating dalawa, meron tayong mga kausap dito sa chat room with insight and statement like this, no? Malaking tagumpay na tayo, kahit kukunti tayo Diba tayo? Pero siyempre ang pangarap pa rin natin, Dumami sana. Ayan, frustration po. I-kismis niyo po kami, ha? I-kismis niyo po kami. Kaya nga,
Gusto kong makakulab natin si Mig, May Dones. Mix Talks sa kanyang channel, sa kanyang channel para Sige nga, oo. Minsan, mag-schedule siya. Sabihin niya sa atin, we are always ready. Pwede ko nga isakripisyo ang time slot ko. Diba? Madalas, pagka nagsabi ka, putulin ko na yung aking LS. Pero tayo, naka 2 oras at mahigit na rin tayo. Napakasaya ko dito sa, wala naman yata tayong diskusyon na hindi maganda. Ako, yung mga nakasama natin, may nakukuha kahit konti. So, maraming salamat po rin sa mga nandyan. Pero po, yung pinag-uusapan natin tayo, yung BP conference, pag-usapan natin, because it is very significant sa mga Pilipino at sa kasalukuyang kalagayan po ng politika. Ang dami-dami po nitong sinesettle dapat na sa atin. No? Nagiging totoo, kumbaga. Sana po matulungan tayo magsuri pa nito. Tay, hingang kita ng huli ng pagtingin mo rito sa issue natin at sa paalala mo na rin sa amin. Sana, DP Sara, magbago ka na. Think before you talk. Think before you talk. What will be the implication of your statements tungkol sa stability of our country? Mas mahalin mo naman ang ating bansa, hindi yung sarili mo. Yun lang po ang aking paalala sa ating Vice Presidente. Sa mga nanonood, maging masuri sa inyong panonood. Huwag na kayo magpupunta sa mga channel na fake news ang ipinagkakala. Mag-stick kayo sa channel ni Kainaro. Okay. Salamat po salamat sa pagsubaybay. Ay, siya nga pala, pati siya ay Rising Flag. Subaybayan mo. Subaybayan niyo po si Rising Flag, okay? Okay. Yan lang po. Malin natin na. Okay. Diyan na natin puputulin ang collab namin ni Kainaro. Kita niyo, magaling talaga si Kainaro. Magaling siyang mag-moderate. Walang masyadong nag-aaway na mga umaakyat sa kanyang studio. Magaling siyang mag-explain, malinaw, mayroong disagreement, inaayos niya. So, ganyan po. So, kaya ko inireplay po yung collab namin para makita nyo na ang kagalingan ni Kainaro. So, yung mga hindi pa nagsusubscribe sa kanya, I would recommend his channel. Highly recommend po ang kanyang channel. Ang kanyang channel ay Kainaro. Kainaro po. So, magtatapos po tayo. I'll play the ending song po. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo.
at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakakalamunan, loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali, mga fake news. Kaya mag-urmento na at magpanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Bye-bye, That is the final song. Salamat po sa panonood. May God bless each and every one of you. Sana pagpalain kayo at yan yung mga pamilya at yung mga mahal sa buhay. Pagpalain kayo sana ng Diyos. Okay? Bye-bye. This is the GIBO for President in 2028 channel. So see you in my next LS.